Okay, good afternoon, everyone. Can you hear me? Good afternoon po. Good afternoon. Okay, we would like to welcome, in behalf of the ICT, we would like to welcome everyone to the webinar on creating online forms and exams using Google Forms. Okay. To begin with, let's first discuss the description. So this webinar will tackle creating different able to understand Google Forms working area. Next is to differentiate types of in Google Forms. Another is to generate quiz or evaluation form using Google Forms. And last is to share and distribute Google Forms. So these are the things that you should be able to do after the end of this webinar. Next is to so for the contents, you will have a brief introduction to what Google Form is, and then the different types of questions in Google Form, how to use sectioning. Next is change Google Form settings, how to publish your Google Forms and send to your students. And lastly is how to export data to Google Sheets. So this is the contents of your webinar. So the duration of your webinar is today, one session only, that's for 3 hours. The methodology is lecture, demonstration, and hands-on activities. So during hands-on activities, if you have your laptop on, you may follow our instructor. For our certificate, a certificate of participation will be given to the participants who have attended the webinar and have passed the quiz provided at the end of the session. So this is the crucial part. So we have lots of inquiries regarding the certificates. So if you will notice, we are currently live in FB. So the participants in Google Meets and FB, we will be showing you a link later before the end of the webinar. We will show you the link wherein you will be answering our evaluation and your quiz. So for those who will pass the quiz, you will be given the certificate of participation. Okay? So, yes, may question po ba? Okay, so maybe later, pwede po nyo i-post ang inyong questions sa chat box and we will answer your queries later on. Okay. So, this part is clear. So, at the end of the webinar, we will show you a link for the quiz and the evaluation. If you pass the quiz, you will get the certificate of participation. Okay. For the evaluation, this is a way for us to determine if our webinar is effective and relevant to you teachers, especially. And we will be able to know if there will be room for improvement for our next implementation. Also, with this evaluation, our resource speaker will be given a feedback on how effective he is communicating concepts and ideas. So this will also give him some ways to improve for his next webinar with us. Okay. So for your core staff, I am Marie Stephanie Limansares. I am one of the staff of one of the division of the ICT Literacy and Competency
Development Bureau, which is the Education Program Management Division. Okay, for our technical staff, we have Mr. Frederick De Guzman, who is at the other room to assist us. Okay, for our general house rules, we would like to inform everyone to use their real name when joining the meeting. So if you will notice, when you join the webinar, parang nag-a-ask po siya ng permission. So dapat i-admit po namin kayo before you can join. So if we notice that your name is not in our list, or you are just using a nickname or a pseudonym, we will not admit you. So please use your real name in joining our webinars. And then for our next house rule, please turn your microphone and your camera off. Okay, so we will turn on our camera pag nag-class picture na po tayo. Okay? Yan, dun lang po natin iti-turn on ang ating camera. For the entire webinar session, please put your microphone on mute and your camera off. So for any questions, please type them in the chat box for proper moderation. So our instructor can also see the questions. Maybe he can answer it on the spot, or we will have a Q&A session at the last part of our webinar. Okay, for our speaker, Mr. Basal, I noticed that some of the students are already attendees from the previous session of Mr. Basal. Okay, he has been with us as our resource speaker for different sessions, different courses in our institute, okay, and now with our webinars. He is also the founder of Hobby Web Technologies, as he was saying to us yesterday. Okay, so this is an IT solution organization or group. Okay. For more details about Mr. Basal, maybe pwede po niyang i-introduce din yung kanyang sarili for us to get to know him better. Okay. So, Sir Bien. Hello, ma'am. Okay. So, I now turn over the floor to our resource speaker for this afternoon, Mr. Bienvenido Basal. Okay, thank you, Ma'am Steph. Good afternoon. So I will show my screen para makapag-ano tayo, present na. Okay. So visible na po ba sa inyo yung aking screen? Okay, thank you. Ayan. Sige. So again, good afternoon. For today's session, I will be discussing about creating online forms and exams using Google Forms. So I believe some of you here, and even do sa Facebook na nagwa-watch ngayon, I believe kasama rin sila kahapon sa mga umattend. Okay, so again, good afternoon. Just to give you a short background about myself, do sa hindi pa po nakakaalam, I am currently working sa government, sa Foreign Service Institute, Department of Foreign Affairs as the head of the Management Information System section. I've been teaching sa DICT before. Ang name niya is National Computer Center since 2006 until now. Okay? I'm also teaching sa iba pa pong private institutions like informatics before, STI, and now I'm currently connected din po sa Inventive Media. Yan. I'm also conducting seminars po sa iba't ibang government institutions. Yan, kasama na po itong DICT, sa local water district, sa Commission on Audit. Halo-halo na po iba-iba na po siya. Okay? Ayan, so I've been teaching for
more than 15 years na kasi I started 2001. Yeah, so medyo matagal na po yung aking experience. Okay, so okay na po siguro yon. So I will now proceed. So again, creating online forms and exams using Google Forms. So this discussion ngayon, this afternoon, is basically medyo mas in-depth siya compared sa iba kong hinahandle na Google Form kasi medyo mahaba-haba ang time natin dito to discuss. Okay? Ayan. So again, this is partnership of ILCDB, DICT, and Hobby Web Technologies po. Yan. And we also provide training po sa Hobby Web Technologies. So if you have time, please like, follow, and share yung page po ng ICT, Literacy and Competency Development Bureau. Ito po yung page na yon and yung link. Yan, paki-like, follow, and share. Also, pati yung Facebook page ng Hobby Web Technologies kasi naglalabas po kami dyan ng mga iba't ibang trainings po para po sa teachers and also for non-teaching personnel din po. And also, we have a YouTube account na doon po namin kinakabit lahat po ng mga stream namin. If you can follow and subscribe, please do so para po makatulong po kayo sa amin to reach out din po yung aming mga i-offer po na free courses sa iba pa pong mga area po sa Philippines. Okay? Ayan. So, I will begin with Google Forms na po. So, ito na po yung aking official start na ng discussion. So, Google Forms. Google Form is a tool within Google Drive for creating online survey forms, quiz, and exams. Actually, if you try to look for the definition ng Google Forms sa internet, iba-iba lang yung kanilang way ng pagkaka-define. Sir, para sure tayo, gusto mo papadaanin natin sa Monday si Sir. But basically, ang purpose lang niya is for creating survey forms, quiz, and exams. Yan po yung mga pwede po ninyong gawin. Okay? So, it's free. If you're using a Gmail account na libre, it's free. You can use Google Forms. If you're using yung mga education account, Google Suite for Education or Enterprise, meron din po siya. Okay? So, walang problema pong gumamit ng Google Forms. So what are the advantages of using Google Forms? There are so many online platforms that offers solution or services sa atin na pwede kayong mag-create ng mga survey, quizzes. I'm not saying na hindi sila maganda. Basically, they have different services or features na ino-offer. Yan. Pero sa case po ng Google Forms, ang advantage niya, unang-una, free. Okay? Libre po siya. Tapos, you can create surveys and exams in just few minutes. Mabilis po mag-create ng exam dito. And you can send yung inyong invitation to answer your survey or quiz via email, or you can share the link. Ayan. You can create unlimited questions without any cost. So siguro naman kung gagawa tayo dyan ng, let's say, survey. Let's say, pinakamarami na, nag-ano kayo, thesis, and you're creating, let's say, questionnaire. Ang hindi pong question, siguro mga 15 items. Pero, kayang-kaya pong hawakan ng Google yun. Okay? Ng Google Forms natin. And one of the best feature po ng Google Form is yung collaboration. Nga po ang isang advantage dyan. Kasi, you can ask support sa mga colleagues nyo to add some information sa inyong exam o sa survey ninyo, and pwede kayong sharing ng mga inputs ninyo. Okay? Now, although Google for me is one of the best platform to use for creating yung mga iba't ibang apps niya, still meron kaunting let's say hindi naman malaking disadvantage, minor lang naman to. So first one is internet connection is required. Okay? You should have internet before you can use Google Forms. When it comes to the design niya is limited. Okay? Hindi siya kasing bongga. Yan, kasi meron kasing mga ibang online platform na very catchy sa kanilang mga mata, yung mga quizzes. For example, yung Kahoot. If you're familiar with Kahoot, quizzes yan? Online platform na you can add quizzes, questions, tapos may animation. Okay? Yung quizzes.com, isa rin yun. But sa Google Forms, hindi siya ganon. Medyo, let's say, static siya. Medyo
steady yung design ninyo. Pero kung ang purpose ninyo is to gather or to collect information, si Google, walang problema po dyan. Okay? Bukod sa mabilis po siyang magkuha ng data, kaya po niyang mag-accept ng hanggang 500 KB na text. Mahaba po yan. Bago kayo umabot ng 500 KB po na text, mahabang text yan. Images up to 2 MB if you want to upload. And if you want to transfer yung mga responses ninyo, responses sa Google Sheet or spreadsheet, ang limit po niya is hanggang 256 cells or 40 sheets. Imagine, nung gumawa po ako ng aking survey questionnaire for my thesis before, hindi ko po naubos yung 40 sheets, isang sheet lang po yung nagamit ko. Okay, so yun po ang advantage and some disadvantage po ng Google Forms. But for me, it's enough para po magawa ko po yung kailangan ko po sa mga exams ko po, yan, yung survey. Yan, doon po sa mga nag-watch po dyan sa Facebook Live, paki-thumbs up lang po or paki-smile lang po or okay kung okay po yung audio ko dyan sa inyo. Okay? Yun lang po. Yan. Mag-comment lang po kayo ng okay ang sound kapag para malaman ko lang po. So next, wait. Baka nagkamali po ako ng switch ng slide. This one first. Okay. Ako. Yan. So, create your first Google form. So, how to create your first Google form? You have several ways, no? Kung paano kayo makakapag-create po ng Google form sa inyo pong account. Kung nasa loob po kayo ng email ninyo, again, ang inyo pong email must be Gmail. Kung meron kayong ibang ginagamit na email platform, hindi po siya pwede. Dapat po hosted siya ni Google. Okay? Inside your email, you can create your Google form. If you're inside Google Drive, you can create your Google form din dyan. Or by simply typing itong URL na to, http://forms and google.com. And last one is by typing yung forms.new. Now, itong dalawang pong ito na kailangan yung i-type sa URL, this one and this one, iba po yung kanilang i-display po sa inyo. Okay? The first one, ito pong unang link na to, will display yung gallery. May gallery po ng inyo pong Google Forms. While itong second option natin dito will display or it will create a blank Google Form. Ano lang po kasimple, no? Yan. Sige. I will demonstrate this first para po ma-clear po sa atin. Yan. Okay. So, kung nasa loob po tayo ng Google Drive, ito po ay both Google Drive and email. Okay? Yan. Ang isang way po is, you can hover po dito sa ating Google Apps po na icon. Ito pong merong 9 dots sa upper right. So if you click this one, and if you scroll down, marami po kasi yan eh. Yan. So mag-search pa po ako dito. Kung wala po dito, in case lang, you can go here sa New, More Forms. Ayan. Okay? Yan po yung yan po yung second way. Pero dumalabas din po sa ating Google Apps sa taas. So if you click po ito, papakita ko lang po itsura niya. Ayan. Okay, na-create na po siya ng ating Google Form. Yan. Yan po yung isang way. Yung second way po, notice, kapag ginamit niyo po itong part na to sa Google Drive, create new, more, Google Forms. Yan. Meron po kayong option dito na blank or from template. But since I click po dito sa Google Form, automatically, it will create po a blank form. If you want to create Google Form from a template, pwede po ito. Okay, papakita ko po itsura niya. Yan. Zoom out po ako. Okay, so ito po yung kanina. Ito yung blank form. Ito naman po yung from template. So notice yung difference. Sa template, Google Form or yung Google Form allows you to choose yung design po ninyo. My advice is inyo muna pong pag-aralan yung paggamit mismo ng Google Form before you use po yung mga template dito para hindi po kayo mahirapan mag-modify po ng mga nakakabit na questions. Kasi pag kumuha po agad kayo dito,
meron siya mga naka-embed na po na mga questions dyan. Baka hindi nyo agad siya may edit kasi wala pa kayong background sa mga types ng questions dito. Okay? Ayan. Now, if you're inside Google Forms template, meron po siyang 4 categories ng mga template natin. First one is yung personal. Yung personal template, these are forms for personal use, such as invitations, person-to-person selling, contact forms, and meeting schedules. Yan. For example, kayo ay naka-schedule magpakasal and kailangan nyo magpa-RSVP ng mga guest ninyo, you can use Google for itong personal template. Yan. Pwede kayong magawa ng parang registration form sa mga guest ninyo. Kung meron kayong party or meron kayong event na i-host nyo, personal, you can use po yung mga personal template po ng Google Forms. Okay? We also have work template. These forms should be used for your workplace or business, like customer feedback forms, and job application for prospective hires. Kung yung inyo, for example, hosting ng website ninyo is hindi siya ganun ka-dynamic kasi kulang kayo ng manpower to develop kunwari yung mga online forms niyo sa inyong website, you can use yung inyo pong Google Form template to create application form para sa inyo pong mga clients. Okay? Sa inyo pong mga future applicants. Education template, these are to be used for an educational institution such as quizzes or class assessments. Straightforward po yan, pang quiz. And we have here yung blank. Use this to start an entirely new form from scratch. So, madalas po niyan, ito po yung inyong kukunin dyan, yung blank. Okay, yan pong blank na template. Okay. So, another way to create your Google form, sabi ko kanina, is by typing forms.google.com. Yan. Yan po yung isa. Okay, if you press enter key, makikreate na po yan ng isang blank. Ito po yung ating template. Ito po yung blank. Start from new. Ayan po yung mga options natin. Almost the same ito. Yan. Now, if you use naman po yung forms.new, ito po yung blank. Forms.new. Yan. Shortcut din po yan. Enter. Ito po yung makikreate po siya ng blank. Ayan. Okay? So you have different options kung paano kayo makikreate ng inyong Google Form. And by default, ito pong Google Forms ninyo will be saved sa inyo pong Google Drive. Kung sino po yung nakalagin na account. Sa akin po dito, ako yung nakalagin na account. Ayan. So automatic sa Google Drive ko yan, masisave. Ayan. So also be mindful no, bago po kayo mag-start mag-create ng mga iba't ibang Google apps. Baka mamaya, ang nakalagin dito, hindi kayo. For example, computer shop. Meron palang unang gumamit doon. Pagkatapos, sinubukan yung mag-create ng inyong Google form doon, masasave yun sa account niya, hindi po sa account niyo. Okay? Yan. So, yun. Observe lagi yan. So, I will now go back sa start po ng blank page. Ayan. So, this is the blank page po or starting page po ng inyong Google Forms. Yan. So, hindi po siya komplikado no, when it comes to the design. Very straightforward. So, we will explore po one by one yung mga controls dito para maging ano po kayo familiar. And later, mag-create po tayo ng iba't ibang sample po ng mga surveys or quiz or exams. And we will use different types of questions para maka-idea din po kayo. Now, in Google Form, once you create a blank or new, meron po siyang several questions po, or types of questions na ino-offer po para sa mga user. So ito po yung types of question or yung mga categories po ng questions na ino-offer po ng Google Forms ninyo. Okay, sorry. So first one here, itong dalawang to, is under the category of type and answer. Meaning, yung user po ang mag-i-input po dyan ng kanilang information. Okay? Usually ginagamit itong mga short answer or paragraph sa mga open-ended question. Yung sa mga gumagamit po ng research dyan, yung sa mga quality po ba yun? Qualitative ata yun? Qualitative. Yan, kasi yung isa kasi quantitative eh. So qualitative sila yung gumagamit kasi essay minsan yung kailangang i-input dito. Okay? Choose from a list. Dito naman sa part na to is
hindi allowed ang user o yung nag-a-answer ng question na mag-type. Ang kailangan lang niyang gawin is to select sa mga options available dyan sa inyong multiple choice, check boxes, and drop down. Okay? File upload, you can also use file upload. Saan ginagamit yan? Kung kayo ay nasa office or nasa school and you have online enrollment or online registration, parang ganon, pre-registration kunwari, yung student pwedeng mag-submit dito ng kanilang scan copy ng Form 137, birth certificate, yan. Or kapag nasa office naman kayo, for applicants, you can use this to upload yung kanilang resume or yung biodata kung tawagin natin before. Yan. You also have choose from a grid. Choose from a grid, you have 3 options here. The linear scale, the multiple choice grid, and the checkbox grid. Linear scale, ginagamit po yan madalas sa mga survey. Yan po yung sa mga research. For example, rate our speaker. So 1 is poor, 5 yung excellent. Parang ganon. Okay, so later we will explore po yan. We also have another option here, select date and time. Yan, so date and time. So again, you have this 5 major categories or types. I mean types for your questions. Huwag niyo po kakalimutan yan. Yan iba na yan. Kailangan po yan. Para pag gumagawa po kayo ng quiz sa office po ninyo or sa school, alam niyo po agad yung kailangan yung gamitin. Okay. Yan. Now, each questions po or each type ng question na inyo pong pinipili kay Google Form, meron po siyang properties. And this property is very important kasi it adds or it allows you to add options to modify the question's behavior. Yung way po ng pag-accept po kasi ng question po ng Google Form, nako-control nyo po yun. For example, sa age, pwede kayong mag-limit doon ng, kunyari, yung exam nyo kunwari is sensitive at dapat ang sasagot lang doon is 18 and above, pwede po tayong mag-set doon ng parang validation. Okay? And yun ang purpose po ng question properties. Marami po yan. So, we have here yung pag-required ng question. Later, lalabas po yan. You can also use section-based answering, adding some descriptions. You can add some validation sa inyo pong inputs. And you can also limit yung number po ng, o yung limit po ng ini-input ng user. Okay po? Yan. Madali lang po yan. Kaya niyo po mamaya yan. Okay, so next. Yeah, so I will now begin exploring na po yung part ng mga types ng answer natin. Okay? So ito na po yung example po ng mga answer or questions. I mean, question na pwede nyo pong gamitin for your quiz or exam. Yeah. I will begin first with the short answer. Short answer, ito po yung best way to collect data na medyo maiksi lang yung mga text. Ano yung example dyan? Enter your full name. Yan. Type your age. Position. Sila yung mga examples po dyan ng mga ini-input. Pero kapag concern mo na po is yung tipong home address, essay type ng mga input, medyo hindi okay ang short answer kasi maraming text yun eh. Ano pa sa short answer? Type yung region. Kunwari, ano yung inyong province? Ano yung region ng inyong province na yon? Yan, pwede po yan. Ano pa? Favorite color. Yan, yung mga gumagawa ng parang mga, uso pa ba yung slam note? Slam book, mga ganon. Ayan. So, meron din po siyang response validation. So, later, i-explain ko po sa inyo to. Pero yung pong idea for short answer, mga text lang po yan ng mga maiiksi. Okay? Okay, next. Next is paragraph question. Paragraph question, yan, ito nga sabi ko kanina, ito po ay for accepting longer text or collecting longer text. Yan, so it can contain more than one paragraph, depende po sa haba ng ipapaliwanag po nung sumasagot po ng inyong survey or ng exam. Yan. Almost same siya ng short answer kasi text ang ini-input. Okay? Pero mas mahaba lang yung kaya niyang i-cater na text. Yun lang po siya. Very straightforward, di ba? Napakadali. Okay. Next question. Next type ng question natin is, ito po yung under po ng ano?
Yung kanina pong dalawa, again, yung dalawa, si short answer at si paragraph question, sila ay under nitong type and answer. Type and answer na question. Yung second natin is choose from a list na po. Ito, ang choose from a list, mag-i-start tayo sa multiple choice. Yan. So, very common, kahit sa ating mga papel na ginagawa ng mga hard or mga printed exams, we use multiple choice, yung ating favorite na ABC. Kasi pag ganyan kasi ang mga type ng question, nagkakaroon tayo ng chance na ma-recall yung sagot kahit yung tanong mahirap kasi may mga options na eh. Okay? So in web, kasi syempre web-based si Google Form, ang ginagamit na dyan is radio button. Ito po mga bilog na to. Yan. These are radio buttons po. Okay? So isa lang po dyan ang pwede po ninyong ma-select. Okay? Isang item lang po pwede ma-select dyan. Okay? Counterpart ng ating pong multiple choice is the checkbox question. So for checkbox, almost the same with the multiple choice. Marami po kayong option dyan except na yung user ay yung inyo pong respondents ay ina-allow po ninyong makapili po ng more than one answer po. Yan. So checkbox. So again sa web development, kasi web-based po itong si Google Form, you can check kung ano dito yung mga member po ng ASEAN o yung mga ASEAN countries po natin. Siyempre si Brazil hindi po ito. So yung respondents can check items dito. Okay? Yan. And so I hope na enjoy po kayong makinig sa akin, no? Yan. Pati po yan sa Facebook Live, monitor ko rin po dito. So iba-ibang era po pala sila nanonood. Okay, next. Yan. Last natin, ito po yung last under po ng ito na po yung last question natin for category na choose from a list. Choose from a list na type. Ito po, si drop-down question. Drop-down question, kung pag-uusapan po natin yung way ng pagsiselect, isang item din lang po ang pwedeng makuha dyan. One answer only, parang si radio button o si multiple choice nyo. Ang iba lang dito is yung appearance. Yan, yung appearance po niya is drop-down, meaning marami pong nakatago dito. Hindi po sa inyo visible lahat ng mga sagot dyan. You need to click ito po drop-down natin for you to see lahat ng mga options dyan. And tayo po ang magpo-provide ng options na yan later. Okay? Yan. And we're just exploring lang po. Ini-explore lang po natin dito yung mga iba't ibang klase po ng mga questions na pwede po ninyong ikabit sa inyong mga survey or exams. Okay? Yan. File upload. For file upload, pwede po kayo mag-upload dyan ng any file format. Huwag lang kayo mag-upload ng exe, yung executable. Siyempre kasi ang exe binaban yan dahil baka virus. Pero kung mga PDF or mga text file or document file, spreadsheet files, walang problema po dyan. So example, if you're working po sa registrar and you want your student to submit yung kanilang mga requirements sa enrollment bago sila magpunta sa school, you can use po itong upload feature ng Google Form to upload po yung mga files po nila. Yan, upload Form 137, upload birth certificate, upload diploma kung meron kunwari, let's say school transfer siya, transferring po siya sa ibang school. What else? Yan, sa office naman, you can use this to upload yung mga resume po ng mga applicant. Okay? And meron siyang features of course to limit yung number ng size, limit ng number ng mga pwedeng i-upload, pwede po siyang i-modify po dyan. Later po, you will see. Okay? So next. Yeah. So we're done. We're done na po doon sa sa type natin na choose from a list and upload. So ang next natin is choose from a grid na po. Yan, choose from a grid na types ng question. So ang under po dyan tatlo. So I will
go back here and select yung tamang slide. This one. Yan. I'm sure you're very, very familiar po dito. Kasi kung kayo po ay laging nanonood ng mga webinars ng DICT or even sa Hobby, meron pong ganyan. You need to rate yung resource person, you need to rate yung training, yung courses kung okay ba siya. Ayan. So, example po ito, rate your resource person, pag 1 poor, pag 5 excellent. Ayan. So, yung iba gumagamit ng ng 7 system na yung iba 5. Ayan. So, it's up to you. You can select po kung ilan po yung lalabas po dyan na option. Okay? Nung time po yata na ako yung nag-thesis, parang 7 po ata yung ginamit ko na options po. Yan. And this question, yan. So, yun nga po ang purpose nun. This question type lets you let your user select a number value in the range defined in the question. Okay? Yan. So, yung level ng satisfaction ang sinusukat po kapag mga linear scale question yan. Maganda po yung sa mga evaluation. Okay. So next is multiple choice grid. Multiple choice grid, halos pareho din po siya ng linear, except lang na kapag kine-create nyo po ito, parang naka-group na po siya. Yan. So ibig sabihin, kapag na-create po kayo nito, more than one, yun po kasi si linear, kung babalikan po natin, isa lang po ito yun. Rate your resource person, 1 to 5. Pero kapag doon na po kayo sa multiple choice grid, yan, meron kayong isang question dyan, or na parang label, rate the training, pero marami pong kailangang i-rate yung participants. Yan. So, for example, yung relevance ng training, pwedeng poor siya, average, or excellent. Yung time allotted for the training, poor, average, excellent, and yung resource person, poor, average, excellent. So, of course, it's up to you kung ano po yung ikakabit natin dito. Yan. Can be applied din ito po sa inyo pong school. No? For example, kailangan i-evaluate yung ating mga teacher o yung mga nag-handle, for example, ng mga student teachers. Nung nasa high school pa po ako, I used to assist po yung mga student teachers sa iba't ibang schools dati. Yan, under sila sa akin. So, you can use this para i-rate yung performance ng inyo pong student teacher. Pwede rin po yun. O yung kahit yung teacher po mismo. Okay? Next is checkbox grid. Yan. Checkbox grid, almost the same with multiple choice grid, except lang na inaalaw ninyong makapili ng madami yung user o yung respondents nyo. Okay? So for example, weekly food menu. Mamaya, makikita nyo po sa actual po kasi magagawa po tayo ng sample questions. Okay pa po ba tayo dyan? Yung nasa Google Meet, kamusta po kayo? Okay pa ba? Ayan. Baka yung iba wala na pala sa kanilang pwesto. Ayan. So next category is date. Ayan. The date question type will enable you to collect date and time from user in the default format. It will ask only for the date. But from the three-dot menu, you can select to ask the time also. So, dito po sa date, maganda po yan kapag pinapa-input nyo yung, for example, registration form, yung kanyang birthday. Di ba? Ang birthday, pwede rin po siyang i-accept ng short answer. Pero if you want to have a standard format, mas maganda po itong date kasi month, day, year ang kanyang i-input. Kasi merong iba, kinakabit yung word mismo. Kung yan ay short text, pwede niyang i-type kunyari, birthday, January 1, 1975. May word, may month niya pwedeng word, or pwedeng magkabit siya ng year, month, day, or day, month, year. So, bali-baliktad. So, yun ang medyo hassle kapag dating sa short answer. Especially pag date. Kasi dito, nagkakaroon kayo ng standard format. Pare-parehas yan. Kung kailangan nyo siyang i-sort or i-validate sa inyong Google Sheet, once na mag-transfer kayo ng result, wala pong problema dito. Okay? Yan. Di ba? Napakadali lang. Napakasimple-simple ng mga options natin dito.
Good afternoon po ulit sa mga nasa Facebook Live. And I hope that nag-enjoy kayo listening sa discussion po ng pinoprovide po ng DICT, ILCDB, and HABI po. Okay? Last is time. So, of course, counterpart lang naman ng date is time. Okay? Dito po sa, yung iba po ginagamit yan para ngayon kasi di ba COVID-19 ngayon, pandemic, nakaano tayo ngayon, new normal. So, madalas po ngayon ay nag-a-avoid po tayong humawak sa mga biometrics, sa mga pen and paper na mga pagla-login. Okay, sa office po namin ginagamit namin to. So, meron kaming QR code naka-display sa lobby po namin. Tatapat lang po namin yung cellphone namin doon. Pag na-scan namin yung QR code, ipapakita po ng QR code yung parang link po niya. At kapag inopen namin yung link, nandoon po yung Google Form na pwede namin input yung aming pangalan saka yung time in. Yan. Okay. Actually, kapag naggamit naman kayo ng Google Form, naka-record din naman yung time. Yan. So, yan ang isang advantage if you use time sa Google Forms. Yan. Okay. Yan. So, I will stop muna po sa part ng time kasi ito po ay ibang discussion na. I will move muna sa ating Google Forms for you to see yung mga iba't ibang questions na pwede niyo pong magamit ng live na po, actual. Okay. Ayan. Sige. Wait lang po. Inom lang po ako. Okay. So, once you're inside na po ng blank Google Form, the first thing that you need to do is magkabit po kayo syempre dito ng title ng inyong form. Huwag niyo kakalimutan yan kasi yan yung mababasa po ng mga respondents po ninyo. For example, survey. So, kayo pong bahala, no? Kayo pong bahala sa ano dyan. Gusto niyo pong ilagay. Yan. And if you type your, kunwari, sa case ko po, information. Ito po kasi yung aking ginamit na thesis doon. Information, security, compliance. For example, survey. Yan, parang ganun po. You should have your title na nakalagay po sa loob ng form ninyo. Unang-una pong gagawin yan. Huwag niyo po kakalimutan yan. Kasi pag hindi niyo po ginalaw yan at sinend niyo po sa mga respondents yan, lalabas yan yung untitled, yung kanina. Walang pangalan. Okay po? Now, if you type ng title nyo dito, hindi po ito direct na naaapektuhan. Again, ang difference po ng dalawang to, this one is for the parang header. Hindi po to file name, ito po ay header po ng inyong form. Ito pong part na to, ito po ang file name na kung saan isa-save po niya sa inyo pong Google Drive. Ito yan. So, ako po ang ginagawa ko na lang pong practice dyan, pinagpaparehas ko na lang po para hindi ako malito. But of course, it's up to you kung ano po yung standard po ninyo ng way ng paglalagay ng file name. Since kayo naman po ay umattend kahapon ng managing your files effectively ba yun? Yan, tama? It's up to you now kung ano po yung inyong ikakabit dito na file name. For this demo, I will just use the same. Ayan. Okay? And of course, much better to assign kung saang folder siya nakalagay. Ngayon kasi nakalagay ito sa root folder. So if I will click this, ayan. Dito ko po siya i-open sa office po ng ICT Literacy. Dito ko siya ilalagay. Okay? Ayan. Then move here. Yay. Para organize tayo. Yan. Para ma-practice natin yung managing your files effectively. Okay. So once done, yan, meron naman siya itong parang notification na ini-inform lang kayo na yung aking aking survey is successfully transferred na po or moved sa folder po ng ILCDB. Okay? Form description, ano po ito? You can add short text po dyan that explains kung ano yung purpose po ng inyo pong survey. Yan, sa case ko po dati, nakalagay dyan na purpose ng aking survey is sa aking thesis and kailangan ko yung inyong cooperation to answer all the data or information na nakalagay dito will be protected. Kailangan po yan para po sa security. Siyempre, di ba, we need to follow po yung setup ng ano ngayon
yung privacy natin, cybersec. So dapat ang inyong data protected po. So kailangan nyo ilagay dyan yun na yung inyong mga data is solely for the purpose lang po ng survey na to at hindi siya ipamimigay sa iba. Yan. Okay? So yung po ang yan. So dito, I will just add just a short description about your survey or quiz. Yan. Or exam. Yan. So it's up to you, no? Kayo pong bahala dyan. Yan. So done na tayo dito. We will now proceed dito sa second part now. We have here yung first set na to. Ito yung parang header niya. Will be the title ng inyong title ng inyong survey. And we have here yung question na po. Itong pangalawa. This is the actual question. Yan. Okay. So saan lalabas po dito? Let's explore muna po. Saan lalabas dito yung mga options na makakakuha kayo ng iba't ibang questions? Dito po yan. Sa right side. Okay? Yan po lahat yun, no? Yung kayo na in-explain ko sa slide. Lahat yan nandito. Okay? So, let's create first our first question. Or let's say, hindi man question. Kunwari survey, the person needs to type yung kanyang full name. Type your full name. Ganyan. Okay? After typing yan, type your full name, automatically, Google Form na ano po na yan, automatic niyang na-detect na full name ito and you will be using short answer. Ganun po siya katalino. No? Ganun po siya parang automatic na naukuha niya yon. So at least it will save time sa atin na mamili po ng type ng question since na-identify na agad ito ni Google Forms. Di ba? Napakagandang gamitin. And short answer. Short answer text, ayan po siya. Dito po lalabas yung sagot later. Okay? Yan. So, ano po yung mga pwede nyong gawin? Ito po yung mga options na common po sa lahat po ng tanong. Again, common. Pare-parehas po sila. Ay, sorry. Ito pong tatlong to. Apat pala, sorry. Yan. Yan pong apat na yan, hindi po yan mawawala kahit anong klase po ng tanong ang piliin po ninyo. Okay? So, let's explore. The first one here, we have the copy or duplicate. You can use duplicate. Ito straightforward lang naman, just duplicate. Kung meron kayong tanong na halos magkapareho din yung options, kunwari, true or false. Naka-true or false kunwari ito, you can duplicate that and just change the question. Diba? You can delete. If you delete, mare-remove po yan. Okay? Yan. Required. Yung required meaning, hindi po niya maisasubmit yung inyong exam nang hindi po niya ito sinasagutan. Yan. Okay? So, here, we have here 3 dots dito. Ito yung properties pa niya na additional na pwede po ninyong magamit to modify po ito. Okay, later po, i-explain ko yan. So, ito pong description muna po tayo. Description. Yan. Pwede po tayong type your name using this format. Kunwari, last name, first name, middle initial. Yan. So parang ano lang po siya. Sort of guide lang dun sa respondent nyo. Okay? So, okay na po yan. Now, how to preview? Paano nyo muna po siya i-check kung tama po yung, ano po itsura niya sa online. Now, if you hover po sa upper right dito, meron po kayong mata. Itong preview, eye icon. Click this one. It will open a new tab and it will show you yung itsura ng pinaka ginawa natin parang survey. Yan. So, here, you can now type yung question. One, so sa ganung format, 1 De La Cruz, 1 S. Yan, parang ganyan. Okay? So, yun po ginagawa ng short answer, straightforward. So, I will go back dito. Second type ng question natin. Okay. So, once done na po tayo sa ating short answer, no? Very straightforward lang naman yan. Next is, if you want to add second question dito,
all you have to do is click yung plus sign here to add another question. And ang nangyari po dyan, automatic, siya ay mag-move sa ibaba. Dito. Okay? So let's explore. Kunwari dito. Explain the story. Kunwari, meron kayong story pinanood sa kanila or pinabasa. Explain the story. Parang ganyan. So, automatic, I just type yung keyword explain the story. Nalaman na po niya agad dito na paragraph. Okay? But of course, you have option to select kung ano yung gusto ninyo. But still, Google is intelligent enough to detect kung anong possible na question ang kakailanganin nyo. So, kinuha niya paragraph. Okay, so long answer text. So, almost the same, no? You have the duplicate here, you have the delete and the required, and also yung 3 dots dito, na later, i-explain ko po itong response validation. Now, another thing, you can actually swap. You can swap yung question ninyo by simply clicking and dragging doon sa mga dots na yon. And parang ganyan. Okay? Para ma-rearrange nyo yung questions nyo. Okay? My advice, make sure na i-finalize nyo muna yung inyong exam in terms of arrangement, kung sino yung dapat mauna, at pati yung mga i-grammar check nyo muna po yung mga questions mismo para kapag sinubmit nyo po doon, isa lang po yung tama na po lahat. Kasi po kapag meron po kayong binabago, pag nag-transfer po kayo ng inyo pong result ng mga respondents nyo sa Google Sheet, mag-a-add po yan ng iba't ibang mag-a-add po yan ng iba't ibang columns po sa inyong Google Sheet. Makakagulo. So my advice, finalize everything before you send sa inyong mga respondents. Okay. Yeah. Next. Another type ng question natin is, again, multiple choice. Ayan, kinuha ko na yung multiple choice. Now, what's good with multiple choice? Kunwari, inaalam niyo yung sex ng tao. Yan. Or meron kayong tanong na true or false. Kasi isa lang ang pinipiliin dun eh. If I type here sex, yan. You see, automatic, nag-suggest na agad si Google form. You can choose male, female, prefer not to say, other. Yan. If you click po itong add all, Google form will add all the options po dito na hindi nyo kailangan mag-type, di ba? Kung yan po ay mano-mano, di lahat tatype natin yan. So, yun po kagandahan yan. If you want to remove yung question, yung options dito, you can just simply click itong mga X mark natin. Yan. Okay? Ano pa meron dyan? Let's say, Google form is free. Example. Yan. Oops. Google form is free. If I type here true, oops, yan. Google form automatically adds yung false. Nangyari, no? Pupunin ko po siya ulit. Yan. I will remove everything muna. Yan. Google form is free. I will type true. See, suggestion, nagbigay siya ng false. Kasi true or false yung tanong eh. So, i-click false. Yan. For sure naman, wala naman kayo sigurong maybe dyan. Mamaya, meron kayong question. Tapos, yes, no. True, false, maybe. Wala pong maybe, ah. Yan. So, I'm just showing you kung gaano ka-interactive yung Google form when it comes to sa pagbibigay ng suggestion sa inyo. Okay? So, Google form is free, true or false. You can also add other. Yan. Pag wala pong other, ito ang itsura niya. Papakita ko muna po. Ito naman po yung automatic naka-save. So, I will go here, go back sa setup, and refresh. I need to refresh po, no? Para mag-reload lahat. Reload. Ayan. Ayan. Google Forms free, true or false. Nice. Now, if I will enable itong add other, click ko lang yan, mag-a-add siya dito ng other option. If I will go back sa aking exam dito, then hit refresh to check yung naging result. Ayan. Meron kayong true or false and pwede rin siya mag-input dito ng something. So, I'm not sure kung anong question nyo ang merong ganyan, pero I'm just showing na possible mangyari yun. Okay? Ayan. Going back. Next,
type is, I will add one more. Ito naman yung ating checkboxes. Yan. Again, checkboxes will allow you to select multiple items. So ito nga yung example kanina, ASEAN, select all ASEAN countries, parang gano'n. Kunyari, ano kayo, no? You're teaching history, parang ganyan, history na subject. So, let's say Philippines to. Scroll down. Click ako dito, kanwari ng Vietnam. Ito, kanwari yung ating Brazil kanina. Oops, sorry. Brazil and Cambodia. Yan. Okay. Then, I will hit refresh again sa ating reload site. Reload. If I will check, ayan. Ito yung ating checkbox. User, respondents can select more than one. Okay? Yan. So, kailangan nyo i-identify ngayon yan. Pag gagawa na kayo ng inyong mga quiz, exams, identify yung mga tanong na dapat nakaganyan at naka multiple choice. Okay? So next. Next type ng question natin, if I will go back here. Okay. Next question, you can use here yung ating file upload. Drop down muna. Drop down. Again, drop down isang item na pwedeng ma-select, pero kailangan nyo makita yung mga option by clicking yung drop down arrow later. Okay, kunwari, region. Ano yung inyong region? So, kunwari, region 1. Siguro kahit tatlo lang. Region 2. Region 3. Oops. Misspelled. Okay. Oops. Region 1. Okay. Click outside to save. If I will click yung ating refresh sa taas dito. F5 to refresh. Reload. Let's check. Ayan. So, meron kayong option dito. Okay. Ang kagandahan ng gumagamit po ng select or drop down, ano siya, space saver. Kasi compare po dito sa ating multiple choice, lahat po kasi ng item nakalatag eh. If you have 20 options dito or 10 options, example yung region, marami to eh. Hindi ito advisable na idaan sa ganito. Kasi ang dami pong bilog niyan. Ang daming radio button. So, kung meron kayong more than siguro maximum na yung 3 para idaan sa ganito or 4. Pero pag more than 4 na po, much better na dito na kayo sa drop down. Okay? So again, ito pong ating ginagamit na Google Forms is free. You can use po, available po ito if you're using free Gmail, free Google Suite for Education, for Enterprise, Basic. Meron po yan, wala po problema po. Okay. So next type ng ating add question tayo ulit. Next is file upload. Yan. Let respondents upload files to Google Drive. Ayan. So kung sino yung nakalagin na account, dyan pupunta yung mga i-upload. So wala pa yung, kumbaga ini-inform lang tayo ni Google dito na i-upload daw sa Google Drive. Google Drive ko, kasi account ko to eh. Okay? Yan. Respondents will be required to sign into Google when file upload questions are added to a form. Make sure to only share this form with people you trust. Baka mamaya, mabigyan kayo na kung ano-anong record na hindi kailangan. Okay? Continue. And we will wait yan ng mga 3 minutes. Mabilis siya. Para ano yan. So, ito na po yung settings natin. Ayan. Allow only specific file types. If you enable this, kailangan yung piliin dito kung anong klase lang ng file ang kanyang pwedeng ipadala sa inyo. For example, school. Students need to submit their Form 137, scan ng diploma, scan ng kanilang certificate or kung ano man na requirements ninyo, and send yun in PDF format. So, dapat naka-PDF kayo dito. Yan. Kung pinapayagan niyo yung picture, so, kabit niyo yung picture. Depende po sa format na kailangan po ninyo. Pag wala po yan, kahit anong file, pwedeng mapadala sa inyo. Yan.
Kahit po yung mga file na wala dito, ano yung mga file na wala dyan? For example, Adobe Photoshop na file, Adobe Illustrator na file, HTML files, yung mga pang-web, zip files. Walang zip dito mga naka-compressed zip, wala yan. So, disabling this will allow them to send yung mga format na wala sa mga options na yon. Maximum number of files to send, 1, 5, or 10. Kayo pong bahala dyan. So, 10 lang po yung max nito. Yan. And yung max size niya, yan, so, kayo pong bahala. Kung yan naman ay mga document file, siguro 1 MB, 10 MB or less, wala na kayong problema dyan. Kung mga PDF yan. Okay? Unless yung hinihingi nyo siguro kung installer na sobrang taas ng file, naka-zip. Yan. Okay? So those are the options for the file upload. And ang itsura po niyan sa inyo pong actual, ito po. For those na nasa Facebook, wag po kayong magkakabit ng email, please. Para po, wag po magka-type ng email. ILCDB will provide po yung link sa inyo kung saan nyo po ikakabit yung email na yan. Okay po? Yan. Sige. So ito po siya, add a file. Ay, wait, I forgot to type ng question dito. Upload, resume. Yan. Refresh. Yun. So if I will click tong add file, i-open po niya ngayon dito yung insert file ng ating Google, ito yung Google window natin, yung ating browser window. You can use upload file directly from your device and my drive. Sa Google Drive ko po yan. At yung mga previous po na naselect ko na. Ayan, so meron po dyan. So, madalas po ang option dyan is upload. Okay? Ayan. Cancel ko siya. Next. So I will select next question natin dito. We're almost done sa mga questions natin. Next is linear scale. Yan, ito po yung survey natin. Rate our guest speaker kunwari. So, ang 1 ang pinaka poor. Yan, 1 poor. But you can of course select dito kung gaano kahaba yung 10 ang maximum. Okay? So, pwedeng 7, pwedeng 5. Yan. Ang pagkakaalam ko dati dito, mas mahaba ang option dito, mas accurate yung data. Parang ganon. Okay po? Yan. Tapos, pag 7, kunwari, excellent. Yan. So, refresh. Let's check ang itsura niya. Yan, Yan. So, isang tanong lang yan. So, isa lang yan, and user can select 1. Yan, di ba? So, next natin dito. Oops. Yan. So, after nung linear scale, we have option next natin is multiple choice grid. Ang multiple choice grid, halos pareho nito. Pero, kailangan nilang i-define yung mga kailangan nilang i-rate. Kunwari, rate our training. Yan. Kunwari, itong ating ginagawa ngayon na Google Forms. Itong creating online form, no? So, let's say, yung relevance nga niya ng training o importance kunwari ng training. Siyempre, kayong bahalang magkabit ng medyo magandang dito. Sample ko lang yan. Baka mamaya galit na kayo sabihin, ba't yun na naman? Sample lang po yan. Importance, tapos kunwari, time, allotted. So ito yung mga category po na kailangan niyo pong ilagay. Time allotted, ano pa ba? Let's say, participants can ask questions. Kunwari, parang ganyan. Ayan. Tapos, ito yung tatlong category po ng training na kailangan niyo pong lagyan ng score. Tapos po dito, kunwari, pwedeng number o word, kayo pong bahala. Kunwari, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Pwede pong ganyan. Okay?
So pagtapos na po yan, go back here, hit refresh, let's check, reload. Once done, yun no, di ba? Isang group po siya, isang grupo. So ibig sabihin, lahat po ng nandito na kailangan sagutan ay patungkol sa training. Yan po ang ibig sabihin yan. So yung participant or respondents can now select here kung ano yung tamang, yung field nila sa survey na yon. Okay? Yan. Nasa Google Meet, kamusta po tayo dyan? Okay pa po ba tayo? Galaw-galaw po pag may time. Ayan. Okay. Nasa FB Live po dyan. Okay pa po ba tayo dyan? Ayan. So, kinakamusta ko lang muna. Mamaya may mga tanong. Ayan. Sige po. I will continue. Next is multiple choice. We have here yung checkbox grid. Ang pinakaibahan naman ng checkbox, parang kapareho din po niya ito. Yun nga lang, pwede nga mamili ng madami. So, kanyari, menu. Yan, menu. Ang menu kapag Monday, short ko na lang po para medyo mabilis po tayo. Tuesday, and kanyari, Wednesday. So, dapat meron tayong rice. Tapos, kunwari, meron tayong option na beef. Meron tayong option na chicken. Yan. Chicken. And, pork. Ayan. And syempre, yung ating paboritong vegetables. Vegetables. Ayan. Okay. Nice. So, checkbox po yan. Checkbox grid. I will hit refresh sa taas dito. And let's check the result. Yung output. Yun, no? Yan yun, no? Yes. Gusto ko ng Monday ko, gusto ko rice and beef. Pag Tuesday, gusto ko may rice at may gulay na may fish. Wala akong fish. Yan, pang ano pala to, pang high blood, no? Yan, pang ano pala to, maagang ano pala to. Wala akong isda eh. Yan, so rice and chicken lang. Yan, di ba? So, yun ang kagandahan ng ano. So, it's up to you, no? Kung ano yung, later I will show you kung paano kayo gagawa ng draft ng questions nyo. And ikakabit natin dito, parang ganon. So, next is, Next is date. Yan. So we're almost done. Date. Kunyari, kailan namatay si Dr. Jose Rizal. Yan. So kahit Filipino naman, ano yan eh, kahit naman Filipino, namatay o nabaril, parang ganyan. So kayo pong bahala. And month, day, year. Yan. Pero syempre, kapag ginawa nyo to, dapat yung maikakabit ng estudyante syempre, yung kompletong, baka mamaya kasi meron kasi sa history na sinasabi taon lang eh, di ba? Maganda yung buo, merong month, day, and year. Okay? So kapag chinek natin yan, mamaya ikabit nyo yung kailan namatay o kailan siya nag-travel, taon lang ang nilagay doon. Yung estudyante, mahihirapang magsagot kasi hindi niya alam. Ayan o. So, you can type here yung month, day, year, and meron kayo ditong option to display yung calendar. Ang problem lang dito yung calendar natin, ang ino-open po niya is yung current date po niyan. Okay? So next, last one. Yay! Last question natin dito is time. Yan, time. So sa time, type, enter your arrival. O pwedeng time in, kunwari office. Kasi ano ngayon eh, pandemic, may bawal tayong new normal, bawal tayong mag biometrics kasi baka tayo ma-infect. Wow. Yan. So time in, time out. Ginagamit din po sa ibang webinars yan, di ba? Diyan kayo nagta-time in, nagta-time out. Okay. Let's check. Yan. Okay, yun no. So kunwari, time in ko is, let's say, 8 a.m. Yan. And of course, you can choose between AM and PM. Yan. Wala pong ano rito wala pong BC sa AD Mamaya maghanap ng AD, BC, wala po yan. Joke lang po. So next is, yeah, now we're done. We're done na po sa mga types ng questions.
Na-explore na po natin. So, again, going back sa slide natin dito, natapos natin hanggang sa time. And we will go back sa mga questions ulit to explore yung iba pang options na kailangan natin gamitin. And yun po ay under ng mga properties ng kada isang question. Ito yun. Properties, yung required, nagamit nyo po yung required eh. Okay? Yan. Nakapag-lunch na po ba yung iba? Kung hindi pa nakapag-lunch, pwede po kayong kumain dyan habang nanonood sa akin. Makita ko lang, maramdaman ko lang po kayong busog, ay ako po ay masayang-masaya na. Yan. So, balik po tayo ngayon dito sa ating editing. Okay. I will start first sa mga controls lang. Ito po ay short text, no? Just to remind you uli na ito po ay short text. Ayan, short text nakalagay dito. So, once I click po ito, mag-enable po uli yung mga choices dito. Yan. So, pag na-click ako dito, yan, lalabas po. Pag hindi po siya active, wala yung mga options. Wag po kayong mawawala. Uy, ba't nawawala yung option dito? Hindi. Kailangan nyo siyang i-click. Yan. We have here icon po ng photo dito. Meron po kasi mga case po na meron po kasi mga case na yung mga example math. Yung mga math po kasi may mga formula eh. Hindi po kayang suportahan ng Google Form yung mga formula. Kailangan nyo po siyang gawing picture. So I will show you one example po para maka-idea kayo. I will open docs.new. Kasi po si Google Docs may formula rito eh. By the way, disclaimer lang po, hindi po ako math expert. No? Kung ano pong formula makabit ko dito, hindi ko po sadya yun. Hindi po ako expert sa math. So gusto ko lang po sa inyo ipakita. So dito, mag-increase muna ako ng font size para medyo malaki. Zoom in ako ng mga 200. Ayan. Wag kayo ma-confuse nasa muna po ako, Google Docs. Wala po ako sa ngayon, sa form. Kung sa math po, meron kasi itong show equation toolbar. Ito po yung mga symbol ng math or mga formula. Yan. So, ang problem po kasi ni Google Form, hindi po ito na ikakabit. So, kunwari, gagawa ko ng 3, tapos, ano ba yan? Beta ba to? Beta equals. Ngayon, kung ano pong mabuo kong formula dito, huwag niyo pong susubukan. Baka po mamaya umusok tayo. 4, may square root. Ganyan kunwari po. 8. Yan. So, kunwari, yan po yung formula, no? So, medyo complex kunwari. Yan. Sa sobrang level up ng ating formula, napakadami na kinabit natin dito. Yan. So, much better po, i-convert nyo muna po ito as image. Yan. Okay? Dapat po picture ito eh. So, i-print screen ko lang muna po siya. Kukunin ko po siya as image. Print screen. Kukunin ko po yung section na yan. At isa-save as ko siya as formula. Yan. Sinave ko muna po siya. Yun po ang purpose nito. Yun po ang purpose niyan. Okay? Pag kinlik ko po yan, agawa tayong bago. What is the result? Yan. Tapos, pwede kong ikabit ngayon yung picture na to. I-click ko yan. So, I have options ngayon dito to upload yung file using my camera. Andar kaya to? Yan. Hindi pa pwede kasi nasa po ako, Google Meet ngayon eh. Google Meet. Ginagamit ng Google Meet yung camera ko. URL, photos. So, upload Google Drive. Straightforward naman po to and Google Search. I will just use upload na lang kasi yun ang ginawa ko. Yung formula. Formula ito. Yan. O, diba? Yan po. Yan po yung ibig sabihin ng icon na yan. Makakapagkabit po kayo ng photo that respondents can use as a reference po. So, if I will refresh ito, yan. Yan po. Yan. What is the result? Ang nagamit ko ata, hindi ata short multiple choice. Dapat to short answer kunwari. Yan. Refresh. Okay pa po ba tayo dyan? Yan. Diba? Kung ako po ang estudyante at ang tanong po, ganyang klase, bagsak po ako sigurado. Okay po. So, hindi ko alam ang sagot dyan. Yan. So, yan po ang ibig sabihin ng image po na yan. Okay? So, if I'm not mistaken, lahat po yan meron. Lahat po sila meron ganyang mga image.
even yung option po, na ano nyo, yung mga pinang-select po ninyo, kunwari, let's say sa mga kinders na students, meron kayong gusto nyo silang i-practice ng parang ano, sa mga colors kunwari, mag-a-add ako ng isa pa. Which fruit is red? Yan. So, pwede akong mag-check dito kunwari, and I will search na lang. Yan, kay Google image na tayo kukuha kunwari. Let's try apple. Parang ganyan po. Apple. Ito. Click ko yan. Yan. Again, sa mga searching po ng picture, wag po kayong gagamit ng basta-basta photo na mga copyrighted. Ayan po, yan. Tapos nangyari, apple. So, visual, meron pong option ngayon yung estudyante. Apple, orange, parang ganon. Yan. Maganda yan sa mga, maganda po yan kapag sa mga ganyan na mga medyo elementary yung students ninyo para visual, matuwa sila. Kasi yung iba, visual learner, yung iba magaling sa text, magbasa. Ako kasi visual saka audio. Pag nagbabasa ako ng text, medyo hinihigop yung aking kaluluwa para akong inaantok pag nagbabasa lang ako. Okay po. Kailangan sa akin merong audio or may video. Yan. So, lahat po ng questions na yan. Meron kayong ganyang option dito. So, kayo na bahala mag-explore niyan. Okay? So, what else? Short text, meron kayong option dito to validate yung response. Yan. Ng mga respondents po ninyo. Okay, I will show you. Dito po. Kunyari, ang response na hinihingi nyo po is yung kanyang age. Ginamit nyo po, meron po kasi gumagawa ng age, merong range. Let's say, 1 to 10, 11 to 20, parang ganon. 21 to 30, parang ganyan. So, kung short answer, ibig sabihin, open to, na siya bahalang mag-type. Now, if you enable po itong response validation, kung naka-check po yan, actually, by default, automatic yung ina-add yan, but you can remove. Pwede yung i-remove yan, tanggalin, or pwede yung i-enable. Yan. So, let's say yung inyong nga pong exam ay may pang 18 and above. You can validate yung input ng user by number po, text and length. So kung number, dapat ang sasagot lang dyan is greater than and 17. Ayan, di ba? Parang ganun po yan. Tapos lalabas lang po dito, pag nag-input siya ng lower, you must be 18 and above. Yan. So, para po itong programming kasi you need to select equal to, less than or equal to, less than, ayan. So, dapat kung whole number, is number, ayan. Okay po. Is number meaning number yung kanyang kinabit at hindi po text. Okay? So, kapag nag-test po tayo ngayon dito, refresh, ayan. Ito, age, ayan po. Kapag nag-type ako ito ng 2, at ako po ay nag-submit, ito po mga to, hindi po ito magsesend kasi po required sila. Required to mga to, di ba? If you remember kanina. Yan. Meron po dito ngayon 2. Yan. You must be 18 and above. Kailangan po nyo ilagay yan. Kailangan nyo pong i-enable yan kung meron kayong restrictions. Parang ganyan. Okay? So yan po ginagawa niyan. So you can explore po ito. Itong part na to. Okay? Ano pa meron dyan? Kunwari, text. Let's say sa name. Enter your name. Mag-add tayo ng isang validation. Iba-iba po yan kada type ng Mag-add ako dito na response validation sa name. So pag name, syempre text yun. Pwede kayong mag-text, depende kung may hinahanap kayo. Kung wala naman length yung haba. Kasi baka mamaya mag-input lang siya ng isang letra lang. A lang o B lang. Di ba? Papasok yun. Pero kung meron kayong length, kunwari, ang minimum length ng name, ano ba pinakamaising nickname? Let's say nickname. Pinakamaising kong nickname na kilala, si L. As in L lang talaga, 1 letter lang yun. Yung iba, let's say 3 letters kunwari.
nickname, kunwari, nickname must be 3 characters and above. Yan. Okay? So kapag nag-run tayo dito ngayon, refresh. Okay? At nag-type ako dito ng BB. Yan. Dali ba si BB? Gandang hari yan. Yan. Oops, dapat hindi mag-submit yun. Oh, may mistake. Ano pa nangyari po? At na-save po ba? Wait lang po ah. Maximum character count, full name. Acquired. Tama naman po yung length natin. Refresh. Check lang po ah. Dapat po hindi magsasend yan. Submit. Oops, that's weird. Kasi mga required po ito, dapat hindi ito magsasend. Kunin ko lang po yung preview again para sure. I'm not sure ba't nagsasend siya pero dapat hindi. Meron akong maling settings dito. Anyway, sige, skip ko muna po yung part na yan. I will check later para wag po tayo maputol. Yan. Pero dapat hindi po yan magsasend kasi po maximum character count is 3. Ay, sorry pala, sorry. It should be minimum. Sorry. My mistake. It should be minimum. Minimum character is 3. Yan. Wag po kayo magalit. Sorry na po. Okay po. Na may nako-confuse lang po minsan. Wag po kayo galit sa akin. Ayan. Sige po, test natin. Kaya pala sumesend. Pero dapat po hindi pa rin kasi may mga required po tayo ditong field eh. So, ayun, mabasa po siya. Naka-required po yung ibang field eh. So, I'm not sure but sumesend pa rin siya. Ayan, okay? So, yun po yung ginagawa niyan. Ito naman pong regular expression, may pagkahalong parang programming po ito eh. Pero just to give you idea, ito na pong age. Aasin ko po ito. Let's say regular expression. Age po contains, pero you can select contains, doesn't contain, matches, doesn't match. Kunwari po, let's say ano ba pinaka mataas na edad? May umaabot ng mga 100 years old po, di ba? May umaabot po yata ng mga 110, 105, I'm not sure. Pero siguro wala na mga abot ng 999 years old. Yan. Pero in case lang na ganun po, parang sample lang, pwede po kayo dito magkabit ng 0 to 9. Ayan. So meaning, kung siya po ay magkakabit ng age po niya, na let's say, ang age ko kunwari, or age ng tao kunwari is 45. Ayan. Yung 4, pasok yan dito kasi between 0 to 9. Dapat pala 1, sorry, not 0. Between 1 to 9. Okay? So kunwari, yung pinasok niyang age ay 49 years old. So yung 4, pasok yan dito kasi between 1 to 9. Ngayon, yung second dito, pwede siyang 0 to 9. Okay? So meaning, kung ang kanyang age po ay 49, pasok po siya dito kasi that is between 1 to 9 at ito po 0 to 9. Para in case na may mag-input ng age ng 40, i-accept nyo pa yung 0. Yan. Kung siya ay nag-type ng edad na 30, i-accept nyo yung 0. Kasi yung 3 at yung 4, pasok po yan dito. Yan. Okay po? Eh paano po kapag merong edad na 105 years old? So kailangan nyo pa rin lagyan ito ng pangatlo. Yan. 0 to 9. 100 years old kunwari. Kunwari kinukuha nyo yung edad ng senior citizen na yon. Nagkataon meron pala kayong 101 years old. So ito yung parang maglalak. Marami po ito Hindi lang po ito yan. Much better po to check po yung documentation din po ng mga regular expression for Google Forms. And it will show you yung mga iba't ibang pattern po na to. Yan. So kunwari, error na lang tayo. Error. So I will check kung tama yung ginawa ko. Ginagamit ko po kasi ito sa programming eh. Ito po yun. Okay. So nakasave na siya. Refresh.
Yan. Kung nag-add po ako ngayon ng age dito na 1, okay. 2. Yan, error po. Nag-error po siya. Yan. 0. 0. Yan, dapat po, ibig sabihin po yung kinabit ko, dapat po, required siya na sumagot ng 3 digits na edad. Yan, required po yun. Ngayon, pwede ko po itong gawing optional by simply typing po ng question mark po dito. Ibig sabihin, question mark is optional po yung field na yun. Pwedeng wala ito or wala ito. Yan, so let's check kung tama nga po yung ginawa ko. Age, ayan. Kung 1 lang, click outside, inaccept niya. Click outside, inaccept pa rin. Click 9, inaccept. Click 9. Wala na po pala akong ano doon. Limit doon sa kabila, sa pang-4. Ayan. So, inaccept po niya. Yung po ang ginagawa nitong question mark. Yan. For optional. Kung wala po yan, again, kung wala yan ibig sabihin, yung field na to ay required. Na 3 digits. Yan. Ay, hindi pa nakasave bata. Age. Yan. So, ang advice ko po sa inyo is try to check po yung documentation po ng regular expressions po. Marami po yan Okay. So, yun po ang ginagawa ng mga option for text and long text. Meron kayong response validation. Okay? And let's explore pa po yung iba na meron dito. Ito po kay radio button or kay multiple choice. Yan, meron po kayong description and you can shuffle po. Shuffle, ito pong true or false. Hindi lang po lagi nauuna yung true. Okay? Ito naman is straightforward. Meaning, pag naka-enable po itong shuffle option, every time na maglo-load yung inyong question, si false pwedeng mauna, si true pangalawa. Yan. Maganda po yun kapag marami yung choices. Kunwari, ito. Yan. Shuffle option order. Ngayon, nauuna po yung Philippines. Pag nirefresh ko po yan, ang next na po, ang nauna po is Brazil. Yan. So, kada refresh po niyan, nag-shuffle po yan. Okay? So, yan po ginagawa. Ano pa meron dito? Let's explore pa po, no? Later po itong section-based. Papaliwanag ko po yan later. Description, it will add, ano na po dito? Please choose description. Please choose your region. Parang ganoon na po yan. Additional info. Okay. Description din. Dito naman sa ating checkbox. Radio button po na multiple choice grid. And pwede po kayong mag-limit lang. Shuffle row order and pwede kayong mag-limit sa isang response lang. Okay? Dito, sa checkbox, same din. You can limit. Yan. Pwede kayong i-enable ito. Require a response in each row. And pwede yung i-limit ng isang isang response lang kada isang column. Yan. So, you can explore po dito. Sa date naman po, ang option nyo dito is, pwede po kayong mag-include ng time. Yan. Pag-click nyo po niyan, meron po option sa time. So ngayon ang tanong nyo, sir, meron na palang time yan. Ba't meron pa pong time din dito? Siguro baka si Google inaano na yung shortcut para combine. Yan. Pero ito kasi, wala siyang time, wala siyang date. Meron siya duration. Yan. So magkaiba ito. If you select duration, ang lalabas naman sa inyong time dito is yan, ilang minuto, ilang segundo, ilang minutes. Okay po? Yan. So yun po yung mga choices or properties na you can modify to enhance po yung way ng pag-accept po ng mga respondents po sa inyong questions. Diba? Yan. Diba napakadali lang po niya. Okay, so let's go back sa ating slide. Ito yung kaninang limit. Ito yung regular expression po. Response validation. Okay, so next, we will now proceed po dito. Google Form section. Yan.
What is section? Section allows the user to divide or split the questions per page or per section nga. Ang recommended number ng question per page is between 4 to 6. Yan na. Yan po yung mga nababasa ko madalas. Kung kayo po ay gumagawa ng survey or questionnaire exams, siguro sa mga high school or college, standard natin siguro pwedeng 10. 10 yung isang page. Kasi kapag lumagpas na po kayo, let's say, nagbigay po kayo ng survey for your thesis. Tapos nakita ko po kunwari na yung inyo pong question ay 25, nasa isang page. Baka bago pa lang po ka magsimula, inaayawan ko na po yun. Okay, so to lessen yung stress sa part ng respondents, much better na i-divide po ninyo yung question po natin. Okay po? So I will show you how to divide. Okay. Kunwari, ito pong I will delete this one. Kasi ito ay, kunyari si full name, si age. Kunyari, yan dalawang yan, sige. Kunwari, ito ay part ng parang personal information. Itong dalawang to. Full name and age is part ng personal information. So, what you can do here is click first sa third question. Diyan ako na-click. And here, sa sa right side portion dito, we have here yung add section. If you click this add section, oops, sorry. Ito yung inyong full name, ito yung age. Diyan kayo makiklik sa age. Para sa baba niya, kasi lalabas yung section, sa baba niya. Click itong add section. Ayan. So here, you have now section 1 of 2, section 2 of 2, and dito, kailangan yung lagyan ng title yan. So, kung ito ay parang personal info, here, you can add here, kunwari, start ng quiz, or start na ito ng final exam. Yan. Okay po. Sir, ba't ganun? Dito po is information security, yung title ng pinakakabuuan ko po eh. Paano po ako makakapagkabit dito ng personal information lang? Parang ito, final exam. Doon papasok po ito. Add title and description. Click this one and you can drag it up here before the full name and add nyo dito is pwedeng personal. Personal information. Iba nga lang po itsura niya. Yan. Pero sabihin, you can add personal information. So, check natin to refresh. Ayan. So, meron po kayong ganyan. Nakapag-add ka personal information. Tapos, mag-enable po dito yung next button. If I click next, kailangan ko lang sagutan to. So, whatever name, ang age, next. Ayan. Bago tayo pupunta sa final exam, yung second part. Ayan po ang kagandahan ng sectioning. Dinidivide po ninyo yung exam. Kunwari, sa high school, meron po kasing iba dyan nagpapa-mock. I'm not sure kung meron pa nung ano ngayon. Parang NCEE po ba yun? National Achievement Test. I'm not sure, no? Tagal na po kasi yun nung nag-aaral ako ng high school nun. May mga category po yun May math, merong English ata, tapos general information, parang ganon. You can split yung mga topics na yon per section para po mas ma-organize po ninyo. So lahat ng nandito sa section 1, general info, section 2, lahat kunwari ng mga about sa math, section 3 about sa science, section 4 about sa English, etc. Okay? Yan. I will add one more. Kunwari, itong si Apple ay part ng science na quiz. So, ito kunwari ay, pwede na ako mag-type kunwari ng math exam na lang kunwari lahat yan. I will scroll down. Ito kunwari, si Apple ay part na to ng, halimbawa lang, science exam. I will click muna dito sa part na to. Yung last question bago si Apple. And I will click itong section. Section. And ito naman kunwari ay science exam. Yan. So, meaning I have 3 questions under ng math. Okay, 3 questions under ng math. So, this is 1, 2, and 3 kunwari. And for science, I have dami. 5, parang almost 5 questions. 6. More than pa. Yan. Basta yun po ang idea ng sectioning. Ini-split nyo lang po siya.
So if I will hit refresh, reload, ayan. So I need to type my name, type my age, next. I have now yung result dito. Kunwari, yung sagot dyan, explain, Google form, kunwari true, next. Yan, and yung science exam. Okay? Apple, and yung mga options natin dito, yan, etc. Okay, hanggang sa matapos nyo po siyang sagutan. Yan, kung lahat po ito ay required, kailangan natin ubusin to. Yan, ganyan, ganyan. Kulang tayo ng mga invalid at time, wala akong time. 8 a.m. 2 hours, 2 minutes, 00 seconds before I can submit. Yon. Okay? So, yun po ang kagandahan ng split. Much better if you start planning your questionnaire. I-identify nyo na po agad kung ano yung mga i-split natin. Okay? Yan. So, notice po, no, every time po ako na nagte-testing and I try to answer, nakakaroon po tayo dito ng number 4, meaning I have 4 respondents or responses na po na nare-receive. Later, we will explore po ito. Okay? Yan. So, ayan po, lumalabas po yung mga responses dito. So, ipakita ko na po sa inyo ngayon. Responses 4, you have summary, question, and individual. Okay? Yung summary, ito po yung kabuuan. Sa type your full name, 4 po yung nag-response dito. Ito po yung mga pangalan nila. Si B, si BB, at ito. Yung mga in-input ko po. Yan. Tapos, meron po tayong nag-response sa age. Isa lang. Yan. Yung po ang ibig kong sabihin po kanina, no? Kailangan po, bago po ninyong ibigay yung inyo pong questionnaire o survey o exam, nakalatag na po lahat dapat ng mga information na kailangan sagutan po ng respondents ninyo at yung mga tanong. Kasi if you notice po dito, 3 po yung question, 3 po yung nag-submit ng pangalan, o 4 pala, 4. Dito, isa lang sa age. Yan. Ito, isa rin lang po dito. Kasi baka mamaya, ako po ay nagdagdag ng tanong. Yun po ang problema eh. Kunwari, yung unang tanong ko, kunyari yung aking unang questionnaire, I only have like 10 questions. Nagbago isip ko, nag-add pa ako ng 5. Yung mga nauna pong sumagot, lalabas sa kanila, sila po ay walang sagot doon sa 11 to 15 po ninyo na dinagdag na questions. Yung po ang magiging problema ninyo. Hindi na po magiging accurate po yung data kasi meron po kayong missing data po doon sa last 5 questions. Okay? Yan po. Yan po ang kailangan tandaan ha. Tapusin muna po yung tanong, i-finalize po lahat bago po tayo mag-submit sa participants po, sa mga respondents po natin. Okay? So far, so good. We're done with the questions pala, sorry. Question will only display po yung in-input nila, individual. So, meron pong 40 na sumagot daw dito. Yan. Sa full name, ito yung sinagot niya. Yan. So, marami po yan. If you click po itong right arrow, it will display yung mga sagot po ng mga participants na yon or respondents. Yan. Later po, sa next example ko, mas malinaw. Okay? Yan. Ito po yung parang may pagination, no? And you have individual to check kung ano yung sinagot po ng tao mismo. Yan. So, here, type your name using last name. Ito yung sinagot niya. Wala siyang sinagot sa age. Walang sinagot sa kanyang math exam. Ayan. If I will click sa next answer. Ayan. Pare-pa, ayun. Si B, walang age. Ayan. So, lalabas po ngayon dyan lahat. Next pa po. Yung pang fourth natin, let's check. Fourth. Ayan. Ayan, may sagot na true, may sagot siyang apple, may sagot siya dito, dito, ayan. Okay? So, yan po yung mga kailangan niyong obserbahan. Again, finalize everything before sending. You can print. You can delete yung respondents na yun. Yan. Okay? So, you have here option dito. Ito po yung nababasa po ninyo kapag meron pong registration na po ng mga webinar. Accepting, naka-disable po yan. Ayan. Kailangan nyo pong i-disable ito
para po kapag nag-refresh kayo ng link dito, yan po yung lumalabas sa inyo, no? The form of this blah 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 is no longer accepting responses po. Ayan. Ibig sabihin, yan po kasi ay templated. Meaning, dalawa lang po ibig sabihin yan. Hindi pa na-open yung registration or tapos na. So, kunyari, sinabi po ng DICT sa inyo, ng ILCDB o ng HABI na registration will start on July 1, 10 a.m. Tapos nag-try po kayong mag-check ng registration ng 8 a.m. July 1 at nabasa nyo po ito. Ibig sabihin lang po niyan, hindi pa ino-open kasi nga po wala pang 10 a.m. Ngayon, ang gagawin lang po nung nag-admin, i-on niya to bago mag 10 a.m. Pwede mga 1 minute bago mag 10 a.m. i-on ko na yun yan para pagbalik po ninyo dito, open na ang registration. Okay? Yan. So, wag po kayo mako-confuse doon na, ay, wala nang tapos na yung registration. Hindi pa dumarating yung petsa. Aakala nyo tapos na yung registration. Hindi pa. Ibig sabihin, hindi pa ino-on ng admin. Antayin nyo lang po pag ganun. Okay? But, yung admin or kayo, we can also modify ito. If I will disable ito, yan, pwede po ako maglagay ng message dito. Registration will start on 1 July 2020, 10 a.m. Yan. Pwede ko pong lagyan ng ganyan. Para kapag nag-test po ulit kayo dito, refresh, ayan, maalaman nyo po, okay, hindi pa pala tapos yung, hindi pa pala on kasi wala pa palang July 1 ngayon. Ngayon, kapag tapos naman na, let's say July 2 na, natapos na yan, so di ba, inon, nakapagsagot na kayo, in-off, yan. You can now modify this. Registration. Kayo na pong bahala dyan. Is already ended po ba? Ano? Ended. Anong ganyan? Kaya po bahala mag-customize yan para yung makakabasa naman po niyan, ay, hindi ako umabot, tapos na. Yan. At least alam niya. Okay? So, be mindful din po sa mga part na yon. Yun po ang ginagawa. This one will export your file, yung respondents nyo papuntang Google spreadsheet so that you can download it and analyze your data using yung mga charts or statistical formula ng statistical formula and functions ng Excel or Google Sheet. Okay? Yan. So later, mag-export po tayo dyan. Mahaba pa yung ating oras. Kalma lang po tayo. Ayan. So, what else? You have here the 3 dots. Ano ginagawa ng 3 dots na yan? 3 dots, get email notification for every response. So, kapag may sumagot, makakatanggap ako sa email ko. Yun. Select auto response destination. You can enable din po ito. You can download yung file ng CSV format. You can print all yung responses nyo and you can delete. Watch out po ay sa pag-delete Yan, para watch out po ay sa pag-delete, baka mamaya wala kayong backup tapos sa career. Tapos po yan. Okay. Now, kung ang tanong po ninyo, sir, pwede po ba kami mag-limit ng time sa aming exam sa Google Form? If you're using Google Form, yung basic lang na to, ito mismo, hindi. But you can install add-ons. Pwede kayo mag-install ng mga form limiter. Later, I will demonstrate yun. I will show you how. Ang problem lang dito, yung mga gumagamit po ng may mga education account. Kasi meron po kayong admin. Yung admin po ninyo, binablock nila yon or nakablock yon by default. Security reasons po kasi yon para wag po kayo magka-problema sa account ninyo. Kailangan po nyo kausapin ang admin ng school or admin ng office na, sir, please allow us to install itong plugin na to kasi ito po ang purpose niyan. Yan. Pero pag hindi po kayo inallow, wala po kayong way magamit yung mga plugins, ay mga add-ons. Ito po yan. Ay, sorry. Add-ons ay lumalabas po dito sa triple dots na to. Add-ons. Ayan. Okay? Yan po yung pag-i-install. Naka-disable po yan kapag kayo ay naka-G Suite account. Ako po kasi naka-free.
para makita nyo muna po lahat ng mga features niya at yun pala yun, parang gano'n, mas malaman po ninyo. Okay? So, sa responses po, additional ano lang po, info, summary, nagpapakita lang po siya ng parang graphical design dito for you to see yung trend. Yan, okay? Yan ang po ginagawa dyan. Okay, going back. Wait lang po, inom na po akong tubig. Wait lang po. Yan. Kamusta po tayo dyan muna? Kamusta? Nasa Google Meet? Kamusta po? Chat po tayo. Kamusta po? Google Meet? Yan. Kamusta po tayo? Type mo lang po yung okay pa po kami. Buhay pa po. Yan, sige po. Type. Nasa Facebook live po. Kamusta po tayo? Yan. Kamusta po yung nasa Facebook live? Kapit naman kayo dyan ng smiley dyan, cute na smiley para malaman kung okay pa kayo. Yan. Ay, kaya pala, hindi umaandar ng Google Meet ko, nasa gitna pala. Ayan, buhay pa sir. Yan. Okay po yan, fighting. Yan, fighting po tayo. Kami po kasi, ang DICT po, lahat po ng DICT and ILCDB siyempre, including Habi, kami po ay committed na magbigay po sa inyo ng mga trainings po para masuplayan po kayo ng knowledge na pwede po magamit kapag tayo po ay bumalik na po sa ating school at mag-start na po tayo magturo. Okay? I'm a teacher by profession. Sabi ko nga kanina, I started teaching 2001. I love teaching. Nag-enjoy po ako sa pagtuturo. I'm not sure kung bakit. Okay? Yan. Kahit ako po yung laging magturo, masaya-masaya po ako doon. Basta nakikita ko po na nag-enjoy po yung mga participants. Yan, na sila po ay nakakasunod. Okay? Yan. Okay. Let's continue na po. So we're done with section. Next is section-based answer. Section-based answer na po tayo. Since alam niyo na po yung paggamit ng section, I will create new file po tayo kasi masyado na po madumi yung aking forms.new. Forms.new. Okay. Para malinis. Gagawa muna po tayo ng flow. Papaliwanag muna po ako. And gagamitin ko po si Jamboard. Si Jamboard po ano to? Ay, mali. Napindot ko mali. Jamboard. Ito po yung parang ano niya. Parang po itong jamboard.google.com. Yan po yung kanyang parang whiteboard. So gagawa muna po ako ng parang scenario for you to see kung ano po ang ginagawa ng Jamboard. Anong yung ating pong gagamiting section-based. Ang ating concern po is section-based answer. It show or skip question based on user feedback or user answer. Okay. I will use the pen. Okay, pen. Gusto kong kulay blue. Kunwari po, ito ang setup natin. No? I will explain first. Kunwari meron kayong tanong. First question nyo kunwari, kayo ba ay gumagamit ng desktop or laptop? Kunwari po. Ang tanong nyo kunwari, desktop po ba? Desktop. Yan. Or laptop. Yan. Kunwari survey sa student to. Yan. Kapag kinuha kunwari ng estudyante ay desktop, meron siyang pupuntahang ibang question. Ngayon po kasi, ang setup po ng ating tanong is linear eh. When we say linear, diretso lang po ito. Papakita ko po. Ibig sabihin, run. Yan. Ibig sabihin lang po, kapag sumagot siya dito, name niya, age niya, kunwari, name, blah, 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 age, next. Tapos, sagot siya ulit dito ng kung ano-ano dyan. Yan, kunwari. What I'm trying to explain is lahat ito dadaanan niya. Okay. Now, kapag meron kayong section-based na question and answer, kunwari, meron kayong dalawang section. Ito yung first section, second section, third section. Kunwari, dito yung question ninyo, kung ang ginagamit ba niya ay desktop or
laptop. Kapag kinuha niya ay desktop, siya ay malilipat dito. Okay, tama naman. Pero pag siya ay kumuha ng laptop, hindi siya dadaan dito. Siya ay mag-move na agad dito. Yun po ang section base. Ibig sabihin, meron kayong mga tanong na kailangan nyong skip kung hindi naman related doon sa pinili ng student o nung respondent. Okay? Sige, papakita ko po yan. No? Madali lang po yan. Kunwari, which device do you use? Yan. Kunwari po dito, laptop na lang, laptop. Desktop ang una. Desktop, laptop. Mobile, para magkaibang brand. Yan, sige, desktop or mobile. Kasi kapag desktop, mayroon silang ano rin eh. How's the same ng brand na ginagamit. Okay. Now, I will add section. Ito kunwari ay device survey. Device survey. Yan. Device survey. Save ko muna po siya doon sa ating ILCDB na folder kasi ginagamit natin yung managing your files effectively. Yan. Okay. I will add one section muna. Ito kunwari ay for desktop. Yan. Desktop. Tapos mag-a-add pa ako sa pang section agad for mobile. Nai-gets po ba ito? Nakakasunod Yan. Google Meet. Participants sa Google Meet. Nakukuha po ba natin yan? Nakakasunod. Facebook Live. Kamusta po tayo dyan? Nakukuha po ba? Yan. Saan ako nawala? Ayun. Yan. So, ngayon, kapag, wala pa akong tanong sa desktop. Kapag desktop po kunyari, I will add one more. Ito yung mga brand. Ano yung mga brand kunwari na ginagamit nila? So, ang mga brand natin, I will choose, sige, let's say checkbox na lang. Baka mamaya dalawa yung laptop o dalawa yung desktop nila. Kunwari, meron silang HP, ano pa, Dell, Lenovo, ano ba yung iba? Alienware, yan, kung medyo yayamanin. Okay, yan na kunwari, yan na lang, checkbox. Kapag mobile naman, I will click here and I will add one options for mobile for brand. Ito, para wag malito, desktop, and laptop brand. Desktop. Yan. So, kayo pang bahala dyan kapag kung ano po yung ano nyo. Tapos ito naman po is, I will type here, I will key in mobile or tablet. Yan, kunwari, brand. Yan. Ano ba meron dito? Checkbox ulit. Kunwari, Samsung, Nokia, yan, ano pa ba iba? Oppo, Vivo, okay na yan. Okay. So kapag meron po kayo niyan, okay, kapag ang kinuha po ng student, you need to enable here the section-based answering section. Go to section-based to answer. I will click. Ayan, no? Now, if the student selects desktop, you want to jump kay desktop na po. Meaning, pag ito kinuha ng estudyante, you need to select this so that the students will jump here. Tama naman po, di ba? So kapag kinuha ko to, yan. But if the student selects mobile, redirect them sa section 3, which is for mobile. Yan. Okay? Ngayon, kung kunyari, meron kayong option na yung bata talaga, let's say mahirap lang yung bata, wala siyang budget, none, wala siyang ginagamit, you can redirect yung student agad sa submit form. Ibig sabihin, wala siyang pupuntahan dito, submit lang agad siya. Okay? So mag-a-add ako ng isa pang field, kahit man lang pangalan ko na lang. Add name, tapos ito ay short answer. Okay. I will show you na kung paano siya aandar, and this is required. This one is required. Hindi ko po ito i-required, no? Kasi tayo po i-jump dito eh. Lilipat tayo dyan. Sige, subukan ko muna po, no? So I will try. Run ko siya ngayon.
Yan. So, ako ay si Bien Pasal. Which device do you use? Desktop. Okay, next. Yan. Napunta na ngayon ako sa desktop option. Ang ginagamit ko po ngayon kunwari ay wala pala dito. HP pala. Ayun, HP. And kunwari Lenovo. Nakagamit kunwari ako niyan. Next. Dapat po yun siya dadaan dito. Wait lang po. I will double check kung ano nangyari. Desktop. Mobile. Ay, tama po pala. Isa kasing flow to. Dapat pala yung mobile. Wait lang po Sige, submit ko muna po ito. Yan. Submit another response. Okay. Manari, ito naman ay si Juan de la Cruz. Yan. Kung siya po ay gumagamit ng mobile, next. Ayan, sa mobile na po ako napunta. Yan. So, nag-jump po ako sa may desktop. So, Oppo and Samsung kunwari, submit. Yan. Okay, isa pang response. Kung ito kunwari si Jane Doe. Kung siya ay walang ginagamit dyan, next, none, submit na po agad siya. Submit. Yon. Okay? So, yun po nangyari. Asan na ito? So, I have now 3 responses po dito. If I will click. So, ayan po yung ating data. O, diba? You see how nice kung paano ginagawa ng Google Form yung inyong record dito to see kung ano yung trend. Yan. So, question, lalabas dito ngayon yung mga pinili ni, sino to? Ito pala isang buo. Ito pala, individual, sorry. Individual, yan, si Bien, desktop, makinuha ko yan. Pagdating kay Juan de la Cruz, mobile, wala siya kinuha dito kasi mobile kinuha niya. And dito, si Jane Doe, none, wala siyang sagot dito kasi submit lang agad siya. Yan. Okay, so yun po ang ginagawa ng section base. Okay? Kamusta po tayo dyan? Facebook Live. Nakuha po ba yun? Nakuha. Yan. Tapos, kaway-kaway naman po tayo dyan kung okay pa. Kaway-kaway icon. Po. So, next natin. Google Meet. Okay pa po ba tayo? Okay po. So, punta muna po tayo dito sa example natin uli. Slide tayo ng slide. Okay. Next, ayan. Google Forms theme and design. So, si Google Form po, ina-allow din po niya na magkaroon kayo ng kaunting adjustment po pagdating po sa design. Okay? Hindi po siya kasing complex po ng ibang platform, pero at least it will help you to make your survey or questionnaire more personal, parang ganon. Customize your Google Form design, color and font. User can modify the following. Yung header, yung theme color, yung background style and font style. Yan ang mga pwedeng baguhin. Okay, so I will go back dito sa ating survey. Sorry, ito pa. So ito. Yan. Yung inyo pong design is nandito po sa, ito parang palette, customize theme. Yan. Pag click ko po ito, lalabas po yan. Di ba? So, theme color you can select. I will choose, kunyari, yellow or orange. Ayan, nagbabago po yung kulay. Questions. Ayan. Okay. If you select here, for example, if you choose itong plus, pwede kayong kumuha ng shade dyan ng gusto ninyo. Kung meron kayong pina-follow na parang color theme, it's up to you. Sa akin, kunwari, cancel ko siya. Na lang orange muna. Background color, kinukuha niya agad kung ano yung parang contrast sa kanya. Contrast. Ayan. So, if I will select orange,
Yun, no? Di ba? So, mas medyo sa mata, pleasing sa mata. Font style, although you have options here na medyo fancy yung mga font, I would recommend to use yung readable. Kasi kapag yung font nyo decorative, ayan, no? Wow! Para siyang ano eh, invitation ng kasal eh. No? Pag ginagamit niya, mahirap basahin yan. So, kawalan po kayo, no? Basic. Yan. So, you can play around. Now, we have here yung option po ng choose image as header. Okay? I will click this choose image. Yan. Kung meron kayong ginagamit na parang standard na banner, nag-Photoshop kunwari kayo, pwedeng magamit yon. Kung wala naman, you can just simply select sa mga themes dito kung ano yung gusto ninyong gusto po ninyong gamiting theme. Illustrations, birthday, party, yan, just kids. Siyempre, i-match niyo po sa sa purpose niya. Baka mamaya survey pala ng yan, tapos nakalagay dito, just kids. Diba? So, hindi match. So, kunwari, ito na lang muna. Ito. Ito yung parang pinakamalapit yata sa technology. I'm not sure. Basta yan na lang. Sample lang naman. Yan. Then, click insert. Yan. And you have now your banner dito. Yan. Yun nga lang, kapag ginamit niyo yung banner na yan, binabago po niya yung color. Yan, nawawala po yung settings nyo dito. Yan. So, kailangan nyo siya uling i-adjust uli. Kunyari, orange to or red. Kailangan nyo uling i-define yan. Yan. Add. Pwede naman po na ma-modify nyo. Okay? Yan. So, kapag done, I will click itong preview. Let's check. Yan. Yan. Submit. Ayan. So, meron na po kayong kulay. Okay? So, next po. So, ganun na po, no? You can play around na po dito. Okay? So, ano pa yung mga settings na kailangan nyo pong i-modify or additional pa po, no? Questions. You have here image din po dito sa part na to. Pwede po kayong mag-add ng picture. So, kunwari, yan, add ako ng image dito. Google search, kunwari, apple pie. Yan. Insert. Yan. Pwede po kayong magkabit niya ng image title niyo. Yan. Okay? You can also add YouTube or video. Okay? So, ng YouTube. Yan. So, wala kayo ng URL po dito or paste kayo ng URL. Okay? Search tayo kunwari ng dogs. Yan. Click, select. Maganda po ito kapag sa mga English subjects po kunwari, gusto po ninyong magkaroon ng parang storytelling, manonood yung mga students nyo, tapos after ng movie o nung short video, kailangan nilang i-explain kung ano yung tungkol sa movie na yon. Parang ganon. Okay? Sige. So, next natin. So, we're done na po dito, no? Lahat nakuha na po natin yan. Na-explore na po natin. Okay. Google Form settings. Additional control to modify your Google Form. Kailangan niyo po ito. Very important po ito na galawin po ninyo. Why? Hindi po naka-default ang inyo pong ginagawang mga questionnaire sa Google na quiz. Okay? Ibig sabihin, hindi pa yan mag-i-score. Kaya kailangan niyo pong i-modify ang settings. Yan, be mindful po dito, settings, kailangan nyo baguhin ito to check yung, ma-activate yung quiz. Okay. So, I will create new. Again, forms.new. Okay. I have here sample questions na kinreate. Kunwari, ayan. Gawa tayo ng isang sample lang na survey, reading,
Wala pala akong multiple choice. Anyway, sige, multiple choice muna po tayo, no? Mamaya na po itong reading and essay na sample. Kunwari, ano to? Programming exam. Yan. Okay, move ko siya dito. Tapos, bago po tayo gumawa ngayon mag-start, punta muna po tayo sa settings. Ang settings po ito, yung gear sa upper right. I-click ko muna po yan. Okay, ano po yung mga options dyan? You have three major tabs. General, Presentation, and Quizzes. General, collect email address. So, ibig sabihin, kapag naka-enable yan, automatic manghihingi yung ng email, yung inyo pong quiz. Yan. Yung maghihingi po ng email, yung inyo pong survey o yung inyong quiz. Pag ito po ay may check, magsasend po yan ng response or receipt po sa email po nung participant, pwedeng always or kapag na-request lang po niya. Okay? Pwede niyo pong i-limit yung isang response lang. At kailangan may Google account yung participant. Pag walang Google account, huwag niyo pong i-limit yan kasi baka hindi makasagot. Okay? Yan. Yung respondents, pwede po siyang mag-edit after ng submit at pwede po niyang makita yung summary ng charts and text. In practice po, dapat wala yan. Hindi po dapat makapag-edit ng sinubmit niya. Lalo kung quiz. Siyempre kung quiz yun, nakapagsagot na siya. Okay? Presentation, you can show yung progress bar. Yung progress bar, yan po yung parang kumahaba na line, gumaganon. Kapag malapit na siyang matapos. Okay? Pwede po kayong mag-shuffle ng question. Pwede pong gawin yan. Pero ako po kasi, hindi ko na po sinashuffle yung question. Ang sinashuffle ko po yung option. Yung kanina po na yung sagot nagbabago-bago. Okay? Kapag meron po itong enable, ito pong show link to submit another, dapat po ito ay tanggal. Yan. Ibig sabihin, pwede pa siya uling sumagot. Kapag ito po kasi ay naka-enable, disabled po ito automatic. Yan. Tapos ito po yung inyong confirmation message. Pwede kayo maglagay dyan. Thank you for your sagot. Kayo pong bahala siyempre. Quizzes, ito pong importante. Kailangan nyo po itong gawing quiz. Kasi pag wala po yan, hindi po magkakascore. Yan. Kapag gumamit po kayo ng Google Suite for Education or Education Enterprise, yan po ay connected sa Google Classroom. Yan. Make this a quiz. Immediately release grade immediately after each submission. Meaning, kailangan nyo lang po itong piliin kapag ang inyo pong way ng questioning ay multiple choice. Kapag open-ended, yung mga tipong essay, later po dapat ang grading nun kasi kayo pa ang mag-check nun. Kung yung score po niya ay, let's say yung essay ay 1 to 10, 10 yung parang lumalabas na perfect score. So, syempre, kayo maglalagay ng score niya. Babasahin niyo muna yung essay, tapos kung siya ay maganda ang pagkakakonstruct ng essay niya, maybe 10 points. Pag hindi, 5 points. Okay? Yan. Respondents can see missed questions, correct answers, and point values. Lalabas lang po dito yung mga ano niya, kung ano yung mga na-miss niyang tanong, at yung itong correct answer, syempre, wag. Baka mamaya kasi, okay lang po ito kapag isang take lang. Pero kapag pwede siyang mag-replay, mag-retake, dapat hindi niya makita yung tamang sagot. Okay? At yung points nun. Yan. Okay, so for the sake lang ng ating demo, i-enable ko lang po yan. And immediate after submission. Okay, save ko na po, no? So first question, multiple choice. Define HTML. Kunwari, ang tamang sagot ito. Hypertext markup language. Okay? Now, since nag-enable na po ako dito ng quiz, kapakita ko po, nag-enable ako ng quiz dito. Yan. Ang mangyayari po sa inyo ngayon, magkakaroon po kayo dito ng answer key. Yan. Kunwari, ito po yung maling sagot. HTML, mali yan. HTML2. Yan. Yan yung mga maling sagot. Wrong answer to. Okay. I will click itong answer key at I need to select kung sino yung tamang sagot. Ito.
At ang points niya nakatumbas ay 1. So kayo po mag-define kung 1 point yon or 2 points or 3 points. Pagtapos na, done. Okay? I will add one more question. Kunwari dito, choose web file formats. Yan. Mag-sabihin marami. At ako yung gumamit ng ano dito, checkbox. No? So, pwedeng si HTML. Ito ay web format. Ito kunwari ay si .doc. Ito ay Word file, so hindi siya web. .php, web yan. .ppt, PowerPoint, hindi yan web. So, scroll down. I will click answer key uli. Tamang sagot ito at tamang sagot yan. And ang score niya ay 2 points. Parang ganon. Okay? Dadan ko na ngayon yan. Pwede kayo kabit ng feedback. Yan. Pwede kayo magkabit ng feedback yan. Pag incorrect, kabit ka, smile na Pag correct, oh, right. Okay. So, lahat yan. Pwede nyo lagyan po yan. Now, every time po kayo nagkakabit ng points, nagkakaroon po kayo ngayon dito ng total points. 3 score na po yan. Yung points ng inyong quiz. Okay? Ganun po siya. So, yan na po ngayon yung inyong quiz example lang po yan. So, pwede kayong magdagdag ng kahit ilan. Kayo pong bahala. Just define here yung kung ilang points yung quiz na yon. So, pag tapos na po siya, so ganyan po yung mangyayari sa inyo kapag sumagot po kayo sa quiz ng ILCDB. Meron silang mga kinrate na quiz for you and meron silang mga answers doon. Required ko to. And required ko yan. So, 3 points na kunwari yung quiz ko. Pero siyempre sa inyo, kayo pong bahala. And I will test. Email address. Yan, kunwari, denbasal@gmail.com. Define. Tama sagot kunwari ito. Tama. Okay? Submit. View score. Ayan. Pwede na ako mag-view ng score. At maalaman ko dito na yun, meron akong 1 point at 2 points. Yan. Tapos, lalabas na rin po ngayon dito, doon sa aking database dito, meron ng isang sumagot and I can now see kung ano yung mga sagot nila. Ayan. Ayun, let's say, merong maling sumagot. Gawa tayong isa pa. May maling answer. Run ko siya uli. Close ko na po yung iba, no? Kasi yung iba hindi na kailangan to. Yan, leave. Ito. Device survey. Yan. Hindi na pala ako makakasagot kasi po ako ay nag-limit ata. So, I need to remove this para po hindi ako malimit. Okay, save. Refresh. Ayan. Kunwari, ang isa pang email is basalbien@gmail.com. Dito kunwari, tama ako. Nag-shuffle po siya kasi na-shuffle ko yung question eh. Hindi ko na-disable. Disable. So, nag-swap po siya. Kunwari, mali ako dito. Isa lang ang tama ako. PHP. Mali yung HTML. Dito, mali din. Submit. View score. Ako daw ay merong mali. Yan. Kasi po, isa lang ang tama ako dito. Kaso nga lang, dapat dalawang sagot ang tama eh. Kaya po, 0 ko dito. Hindi po niya kinakount as 1 yun. Yan. So, perfect dapat yung options dito na nakuha ng estudyante. Yan. So, lalabas ngayon sa aking response. Ayan. O, diba? Uy, may sumagot ng HTML1, no? Mali. Yan, mali. Yun po ginagawa. Wait lang po. Okay? So, yun po ang quiz. Yun po ginagawa. Now, how to transfer ngayon ito kunwari doon kay Google Sheet na. You want to export this eh. Gusto niyo siyang ilipat na. You can click ito pong create. Assuming lang po, let's assume na marami na po yung respondents. Napakadami na po kunwari niyan. Hindi kasi ako pwedeng magpakita ng sample kasi meron sila mga email doon and for security reasons po. So, I will click itong create spreadsheet na icon. And I can choose if I want to create new spreadsheet.
Tapos yung po ang kanyang name, kung ano po yung name ng aking ano rito, aking file, yun ang name niya. Or pwede akong mag-select ng existing. Pero mas maganda gumawa kayo lagi ng bago para fresh po yung file. Okay? Now, if I will click create, yan. Gagawa po ng Google Sheet yan na nakasave sa aking Google Drive. And lalabas po dito kung ano yung score ng participant o ng respondents and ano yung mga sagot na pinili po niya. So from here, kung ako po ay gumagamit ng iba pang statistical formula or function sa Excel or sa Google Sheet, I can maximize na po ngayon yung paggamit ng mga formula na yon. And tomorrow po yun, meron pong discussion again sa ILCDB and Habi partnership na tomorrow, meron pong tracking students using Excel. Gagawa po doon ng mga grades, compute yung grades, and pati yung mga iba't ibang statistical formula po. Yan. Ayan, so ito po yung example. If you transfer po yung file, and every time po na may sumasagot po sa inyo, I will show you isa pang sagot. Sige, isa pa. Kunwari, ang email to ay si Juan de la Cruz @yahoo.com. Ano to, matalino. Yan. Na perfect niya kunwari. Okay? Na perfect kunwari ni Juan de la Cruz yung kanyang mga sagot. Submit. Okay? Nag-score. If I go back dito, automatic pong dumadagdag na yon. So parang itong si inyo pong Google Sheet ay para pong database. So every time na may sumasagot po sa inyong survey or quiz, lalabas po dyan. So dito, very easy na to monitor. May isang bagsak, may dalawang pasado. Yan. So yan po mangyayari. Okay? Very easy po, di ba? Very straightforward. Yan. Wag lang po kayo magre-rely, of course, sa lecture ko o sa lecture ng ILCDB and Habi. Always research, always check sa YouTube kasi sigurado meron pa kayo makukuhang mas marami pa. Yan. So yun lang po kailangan dun eh. Continuous learning lang kasi tayo ay lahat ay educators po tayo. And dapat tayo po ay meron po tayong enough knowledge na pwedeng ma-share din sa ating mga students once nag-start po tayo sa online teaching natin. I'm not sure, August po ba ang balik natin sa teaching? Hindi lang po ako sigurado. Ayan. Okay. We're almost done na po. I will show you. This will be the last part na po ng ating discussion, which is the Google Form add-ons. Add-ons is you can expand the functionality and streamline your workflow gamit po yung mga iba't ibang add-ons. Hindi po ako gumagamit ng sobrang daming add-ons. Gumagamit lang po ako yung tingin ko pong useful po sa akin o sa amin. Depende po sa purpose po nung ibibigay po na quiz or exam. Okay. Much better po, pwede po kayo mag-research muna. Kunwari, pwede po kayong mag-search ng top Google Form add-ons and you can play and experiment muna po doon sa mga add-ons na yon. Ayan. So, nag-try po ako mag-search ng keyword lang dito, top Google Form add-ons. And yung mga add-ons na yan, maaari yung iba po active pa and yung iba po maaari nag-stop na ng development so baka hindi na available. But what you need to do is check lang. Yan. So, yan. Marami pong add-ons dito na sinasabi. How to remove, how to add add-ons. Yan. Meron tayong SurveyMonkey na add-on. We have Form Publisher na add-on. I will admit, hindi ko po ito ginagamit lahat. So, it's time for you to explore na po yung mga iba't ibang add-ons and try to check kung ano po yung ginagawa nyo sa Google Form nyo. And email notification add-on, booking calendar. This one, ginagamit po namin to. The best form limiter. Okay? So, marami po yan. Just try to explore na lang po. Now, ang add-ons po, ginagawa po yan dito. Ay, sorry. Yan, sa part po na to. We have here yung ano po. Yung 3 dots dito. Yan. By the way, before I end pa sa part ng add-ons,
you can add collaborators po na pwede nyo pagtulungan yung paggawa ng quiz po ninyo. Okay? Ito po yung add-ons. If you click add-ons, mag-open po yan ng ito pong G Suite Marketplace po natin. And may mga ano po rito, may mga options po dito na mga add-ons na pwede nyo pong magamit. Yan, meron pong Timify Me. Hindi ko po ginamit yan. Hindi ko po sure kung ano ginagawa niya. But you can click so that you can see the details kung ano po ang purpose niya. Ayan pwede palang lagyan ng timer. O di ba? Pressured si student ngayon. Patay. Yan. O orasan niyo po yung estudyante. O di ba? Yan. Meron din po tayong mga add-ons para po ma-disable yung back button. Kasi nakakapag-back po tayo sa Google Form. And by default, if I'm not mistaken, hindi po pwedeng tanggalin yung back button na yon. Pero ang alam ko, may mga add-ons to disable yung back button. Okay? Yan. So you can check na lang po sa internet yon. But what I want to demonstrate po is yung ito pong close ko to. Sorry. Na-close ko yung aking add-ons. Form limiter. Yan. Ito po. Yan. Ang ginagawa lang po niyan, papakita ko po if you want to install add-on, i-click nyo lang po syempre yung add-on na gusto ninyo. Yan. Tapos meron po dyan nakalagay na install. Again, hindi po ito aandar kung kayo po ay naka-block ng admin. Nasaan na yung kanyang install? Parang na iba ang itsura. Wait lang po. Where's this install button? Ito po, launch. Yan. Kapag ni-launch nyo po yan, ito pala, sorry. Not launch. Not install. Ang laki-laki pala dito. Grabe. Ayan. Install lang po. So, pag install nyo po yan, again hindi ko po nagamit itong si Timify. So, hindi ko kabisado ang settings niya. So, I will click itong continue. And Google will ask first for your Google account, syempre. Kasi kailangan nyo siyang i-allow. Yan. So, i-allow ko lang yan. For the sake lang ng demo na to, mag-i-install ako ng isa. Yan. Again, hindi ko to kabisado. So, play around na lang po. Timify has been installed. Okay, next. Done. Complete the additional setup now. So, meron pa siya mga hinihinging iba. So, I need to click this one to check kung ano pa yung additional settings. So, ito po, meron po itong third party. Okay? Kailangan ko pa mag-sign up dito kay Timify na website. So, I will skip na po ito. Basta kapag na-install po yan, yung mga plugins, napupunta po yan dito. Yun na lang po kung sample ko yung nakakabit ko na po. Napupunta po siya dito. Magkakaroon po kayo ng parang add-ons dito na icon. If you click, diyan po nakalagay yung mga add-ons na install po natin. Ito po, hindi ako natapos ng pag-i-install kasi I need the Timify account. So I will just use ito na po si form limiter na ginagamit ko po talaga. So if I will click, yan. Just to give you background, si form limiter po, ginagamit po yan to limit yung number po ng mga pwedeng sumagot doon sa Google Form. Example, kung 200 lang po yung participants na allowed na a-attend, pwede ko pong iset kay form limiter yon. And pwede din po ako mag-set ng time kung hanggang kailan lang pwede sumagot. Okay? Ayan, so close na po yan. Lalabas po yan dito eh. Form limiter. Okay, wait ko lang po siyang mag-appear dito. Tayo mag-appear. Ito pa, refresh ko lang. Ayun, set limit. Nawala, hindi po nag-appear to kanina yung set limit. Baka po siguro may ano sa kanya. Something lang. Kaya ni-refresh ko muna. Set limit, ayan. Lalabas po dito. Ayan. So again hindi po ito default na part ng Google Forms. So I will select kunwari date and time. So ibig sabihin,
itong aking form will stop accepting sa petsa kunwari, sa date kunwari ng June 30 ng 11, let's say 55 p.m. So gabi. And bago mag-midnight, mag-i-stop na po siya ng pag-accept. So nag-stop na, yun po ang date and time ko. Mag-i-stop na po siya ng pag-accept ng respondents sa June 30, 11:55 p.m. Then pwede po kayo mag-custom ng message dito. Yan. Kayo pong bahalang maglagay. Tapos pwede pong isend yung email. So ako yan, yung email ko po yan, kapag nag-close na po siya. I-inform ako ng form limiter. Ito po ay date and time. I can also limit based din po sa number ng respondents. Kunwari, ang pwede lang umattend kunwari is 250 participants lang. After po niyan, automatic na po siyang magko-close. So kapag sinave ko po yan, save enabled ko po yan, kahit hindi ko po siya bantayan, hanggat may sumasagot po dyan ng mga respondents, pag inabot na po niya yung 250, automatic siyang magko-close. So yung ibang respondents po, hindi na sila makakasagot doon sa aking questionnaire o sa aking quiz. Okay? Yan. So save and enabled ko lang yan. Yan. Saving. So kailangan ko lang siyang antayin. Okay? Pag tapos na, you have also option to disable. Yan. Okay? Baba ko lang siya. So again, yan ay add-ons na hindi po yan part ng Google Forms natin. So, what else meron dito sa atin? Kapag nasa add-ons po kayo, again, going back dito, yan, nakalagay na po dyan kung ano po yung mga naka-install. If you click po itong 3 dots dito, you can uninstall yung pong app na yon, yung pong add-on na yon, pag hindi nyo po kailangan. Okay? So, you can explore. Napakadami po niyan. No? Napakadami po. Meron kayong panggawa ng mga charts, panggawa ng pang-duplicate ng form. Yan. Hindi ko po lahat nagamit yan. Hindi ko po lahat nasubukan. So, meron kayong QR code generator. So, explore nyo na lang po siya. Okay? Ayan. So, let's say tapos na yung inyong form. You can now send na po, no? Pwede po kayo mag-add ng collaborator muna. Add collaborators. Yan. Add collaborators pag kailangan nyo po ng kasama nyong gagawa dyan sa inyo pong form. So, kailangan nyo na po siyang i-add. Kapag kailangan nyo na po siyang i-send, yan. You can also make a copy po ng inyong itong pinaka-form na yan. You can move to trash. Pwede na po siyang i-print din. Script editor, dapat may programming background po kayo dito. Okay? Okay. Yan. So, pagtapos na po kunwari yung inyong form, double check ko lang po yung, sorry. Saan na yun? Yan. Meron lang po ako sinecheck dito, double check ko lang po. Preferences natin. Make questions required. So, ito po yung additional option nila lang po yan. Sample nyo na po yan. If you need to send na po ito ngayon sa mga participant or respondents, ito po yung pinakamata, itong I. Click lang po yan. Ito pong link na to, pwede nyo po sa kanilang ibigay yan. Kakopy nyo lang po yan and sasend nyo po sa sa mga respondents po ninyo. You can send that via email or pwede rin po siyang isend sa chat nyo sa YouTube, Facebook or sa Viber para po ma-receive po nila yung form. Or you can also click po itong send. If you click po itong send na to, send button, yan. Meron kayong option to add po yung mga email address po nila na makaka-receive. You have subject dito. Yan. Pero ang yun nga, pinaka-popular po dito is itong link. If you click itong link, you can copy this and send this sa participants o sa respondents, and you can also shorten the URL. Hindi ko po ito nire-recommend
Kasi nagkaroon kami dito ng experience na ayaw niyang mag-open sa mobile. So, my advice, if you want to shorten the URL, you can use a third-party application na lang po. Yan, kunwari. By the way, you can also embed sa website. No? Kung meron kayong personal website, pwede niyo po siyang i-embed. Pero kung link po, masyado po itong mahaba para maalala po ng participants. Sobrang haba. If you shorten naman yan, minsan po meron tong issue, may problema sa mga mobile. No? So what you can do is, I will copy. Ika-copy ko muna yung link. Okay? Copy. After ko ma-copy, I will open lang si tiny.cc. Ito po yung ginagamit ko. Yan, tiny.cc. I-click ko po yan. And you can paste here yung URL na galing kay Google Forms. And pwede ako dito mag-customize ng aking link basta walang kaparehas na pangalan. Kunwari, infosec survey. Yan. Pwede ko pong, I can use a custom name or I can allow si TinyCC to shorten my URL. Kung wala po ito, at ako po ay nag-shorten, yan, ito po ang kanyang i-create na short URL na mas madaling maalala kahit papano. Pero you can also add your own. Wala na yung aking link. Copy ko ulit Nawala yung link nung ito kunwari. Send. Click ko yan. Copy ko yung link ulit. I will go back tiny.cc. Tiny.cc. Paste ko yan. And I can add here infosec survey. Yan, para mas easy to remember po sa kanya. Okay? If I shorten, yun po ang kanyang i-create dito. Ayan. Now, I can copy this. Kakopy ko ngayon yan. Okay? Then, I will test yan sa incognito na lang para wala siyang naka-open na account. And ipe-paste ko yan dito and check kung mag-open yung Google Form. Press enter. Let's wait. And yan. It's open now. Yun pwede na siya ngayon mag-start mag-answer nung survey natin. Okay? Yan. So far, yun po ang ginagawa ng Google Form. So, I have here sample question. Ganito po ang ginagawa ko. Yan, ginagawa din po namin yan kapag gusto po namin gumawa ng isang question or questionnaire sa Google Form, naka-layout muna po lahat ng mga kailangan. Hindi po ito yung best practice, but at least you will have an idea na pwede kayong mag-layout ng ganito muna. Kung essay yung pinapagawa, you can include a short video or audio coming sa YouTube. Ito naman yung mga info na kailangan kunwari sa aking exam. And ito kunwari yung tanong. Parang ganyan. Okay? And I need to specify ano yung mga klase ng question. Short answer for name and email. I will use drop down for section and year. I will use paragraph para do sa pinaka question essay po ito. Yan. So dapat meron po kayong ganyan. Sa kanya po ngayon ilalatag sa Google Form para wag po kayong malito. Mahirap po kasi agad mag-direct doon sa Google Form nang wala kayong para man lang skeleton or backbone kung ano yung gusto nyo setup. Okay? Yan. Picture story. Yan. You can add picture, multiple choice, and you can add question. So I will do this. Itong isang to. Kunyari, reading comprehension. Yan. So I will type here forms.new. Kunwari, ano po ito? Reading comprehension, kunwari yung aking title. Yan. Okay. Tapos, ang requirement ko po dito is kailangan ko daw ng picture story. Picture. So, nakagawa na po ako ng picture na may story. Kunwari, nagkuha ako sa website. Of course, you need to cite yung website na yun pag kinukuha po natin. So, kunwari, I will close muna po itong iba kasi ang dami na niya.
Okay? So I will add this one, image. Add image ako. I will upload. Browse muna. And ito yung Hachiko, yung aso. Yan, si Hachiko. Open. So, pwede kong gawin ngayon dito. So, preview ko muna itsura niya. So, parang ganyan. Oops, meron ako na iwang isang question dito. Tanggalin ko muna po ito, no? Question, yung first delete. Ayan. So, nakabit ako ng picture ni Hachiko. Nakayan ko siya para readable. Ayan. If I will reload, ayan. So, ito kunwari yung babasahin ng aking estudyante. Reading comprehension. Kapag nabasa na po niya, pwede kunwari akong mag-add ng one section dito. Ito na po yung question. Yan, related doon sa story po ng aso. I will add one and I want this to be a paragraph. So kasi mahaba, this is required. Tapos, I will copy yung aking tanong dito. What is the name of the dog who waited for his master? Kunwari. Dapat pala short lang to. Short answer lang muna yan. Ito yung tanong. Required. Okay? I can duplicate ito and change ito into a paragraph. Yung second question ko, paragraph na po siya. Then I will add here saan, kunwari saang country nangyari yung story na yan. So this will be short answer. Okay? And required yan. I will add one more. Last question ay, when did Hachiko die? Kaya siya namatay kunwari. Yan. Ito kunwari ay date. Yan. So kunwari date yan. Required. So kapag nag-refresh ako ngayon nito, ayan, kung ako yung estudyante, babasahin ko ngayon yan. Pagtapos ko ng basahin, tanda ko na lahat kunwari halos, I will check. Okay? Testing lang po ito. Okay, so ayan yung question. But, of course, don't forget to convert this sa quiz. Ayan. Dapat quiz para may score. Para ang counting issue lang dito kasi, kapag score, ito kasing name ng dog, quiz na po siya, no? I will click this one. Kailangan ko magbigay ng answer. Tama? Now, sa answer po kasi, marami po kasing option dito eh. Pwede pong mag-type yung bata ng ganito. Hachiko. Kapag nag-type po siya ng capital H, lalabas yan error. Dapat po, magkaroon din kayo ng ganito. Hachiko. Or, kung magta-type siya ng possible na all capital letter. Yan. Dapat nyo pong i-consider yung possible option na ipapasok po ng student dyan. Yan. Mark all answers incorrect. Ibig sabihin, kapag hindi sa format na to, o name na yan, ikinabit yung mali. And ito ay 1 point. Yan. Dito po kunwari, yung pinaka-story, pwede siyang rito, answer key, pwede siyang makabit ng Japan, all lowercase Japan, Japan na capital J, at Japan na all capital. Just to, ma-accommodate lahat ng possible inputs. Yan. And this is 1 point. Yan. Tapos yung that kunwari niya, answer key, 1 point. Ba't nawala? Ako hindi ko siya mapit sa date. I will change na lang po ito sa na kunwari. Short answer. Yan. Answer key. So kunwari, na lang po tayo. June 22. 23. Yan. Okay. So pag done, kung yan, 1 point, meron akong 3 points ngayon. Yan. 3 points. Ayan. So kapag sumagot na ngayon ako kunwari yung estudyante o yung participant o
o yung respondent yan. Babasahin ko muna po lahat, no? Okay, blah, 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 blah. Okay? Pag nag-next ako ngayon, name dito, kung nag-type ako ng Hachiko na all lowercase, story happened, Japan. Tapos ito kunwari is June 22, 2020. Submit. View score para malaman ko. Ako po ay naka 2 out of 3. Bakit kaya? Kasi, tinype, mali yung date ko, tama. Dapat pala June 23. So, ayan. May score na ngayon. And if I will check ngayon dito, sa points, responses, again, I can see now the result ng aking survey o ng aking quiz. Yan. Okay? So, yun po siya. So, yun pong, you can use image, you can use video para matest yung comprehension po ng student and saka po kayo magbibigay po ng question. Okay? Yan. So far, wala na po yata tayong na-miss with the Google Forms. All you have to do is after this is practice. Yun na lang po yung inyong pwedeng gawin. And yeah, so far it's done. I think I will now open the floor, Ma'am Steph, for question and answer. I will answer your question sa best na kaya ko po sagutin. Sige po. Okay. Yan. Kamusta muna po yung nasa Google Meet while waiting for Ma'am Stephanie. Sa Google Meet, kamusta po tayo? By the way, bago po tayo mag-stop. One more. Tayo po kasi ay mahilig mag-screenshots, tama po ba? Tayo po ay nag-i-screenshot at ang problem po sa screenshot ng Windows, lagi po niyang kinukuha yung isang buo ng screen. May ginagamit po akong pang screenshot na kinukuha ko lang po ay portion ng screen. Example po, kunwari, gusto ko itong i-screenshot, itong portion na to. Pag nag-print screen po ako sa aking computer, sa keyboard ko, print screen, ayan nakukuha ko po yung section na gusto ko. Yan. Pwede ko na pong i-copy yan. I-copy ko yan. At kung meron po ang Google Docs, pwede ko pong i-paste dyan. Yan. Ngayon, ano po yung ginagamit kong program? Ang ginagamit ko po ay yung green shot. Yan, green shot. Libre lang pong tool yan. Ito. Get greenshot.org. Click nyo lang po yan. I-install nyo po sa inyong computer yan. Na-download nyo, i-install nyo. Tapos magkakaroon po kayo ng ganitong icon sa inyo pong screen. Itong green na to. Yan. Pag ko dyan, right-click preferences, makakapili po ako ng option kung paano po niya i-capture yung aking screenshot. Yan. Pwede po niyang i-save na sa dialog box, i-copy lang, send sa printer, diretso na yan. Pwede po akong pag print screen, kinukuha lang po niya yung region. Kapag control print screen, yung buong full screen po kukunin po niya yun. Yan. So, very handy po ito, especially pag kumukuha tayo ng mga portions sa web na kailangan nyo po sa material. Yan. So, kunwari, pupunta ako sa dito, tayo ng URL, I can print screen and I can copy this para pag gumawa po ko ng material ko or procedure sa students, kakopy ko yan and I can paste that sa any document, Word application po or word processor po ninyo. Okay? Ayan, green shot. Ang ginagamit ko naman po na pang drawing sa keys ko, sa pang zoom ko at pang zoom in and out, again, yung ating zoom it. Yan. You can download po ito and it is free. Free yan sa Microsoft. Pwede kayo makapag-drawing sa inyong monitor habang kayo ay nagdi-discuss ng live or recorded video. Pwede po yan. Okay? Ayan. Again, Ma'am Steph. Sir Ben, nandito na po ako. Yes, ma'am. Apo. Nakita mo? Opo. Nawala po kayo?
Oo. Sir Bien, mukhang question and answer portion na po ba kayo? Yes, ma'am. Opo. Sige. May question dito. Paano po mag-edit? Ano yun? Sabi niya? Paano daw po mag-edit ng questions at choices sa forms kung ito ay mali? Yun po ang yun po ang isang dapat niyo pong ma-avoid. Kasi po, papakita ko po ang effect po niya na kung kayo po ay gumawa po ng multiple choice at bigla niyo pong binago, yung pong ta-transfer po sa inyo pong Google Sheet na record, mag-iiba po yun. Makaka-apekto po yan. So I will show you one. Close ko muna po yung iba para malinis tayo sa screen. Yan. Blank. Kunwari po, ito yung aking quiz. Quiz 1. Kunwari, ito yung inyong question. Question 1. Ito kunwari yung tama. Ito yung tamang sagot. Ito po kunwari yung error. Mali. Mali 1. Mali 2. Yan. Tapos, re-record ko po kunwari yan. Dapat ko muna po itong ma-convert po diba ng quiz. Ayan. I-quiz ko muna po ito. Okay. Pag done, save. Kunwari, ito yung tamang sagot. Yan. I will change the tamang sagot ito. Done. Tapos, tetest ko po siya ngayon. No? Ito po ay 1 point. Okay na. Tamang sagot dito ay ito. Correct answer. Okay. So, I will test. Yan. Kung ako po ay sumagot dito ng tama, submit. Okay. So, may 1 point na po ako. Now, kung bigla po ako nag-back, ay mali pala to. Mali yung aking way ng pagke-question dito. May mali. At kayo po ay nag-edit. Pati po kunwari, yun na lang pong question muna. Okay? Kapag nag-run po uli kayo niyan, nakalak yung feedback. I-unlock ko muna sa save. Ayan. At tama uli. Submit. Okay. Pagpunta niyo po sa result ngayon yan, 2 responses po. Question po natin, tama po yung sagot kasi hindi ko po binago yung sagot na yan. Dali ko lang po sa Google Sheet. Meron po kasing times na nagdadalawa po ang column niyan. Okay na po ito. Yan. So yung question po, wala po tayong problem, no? Yan. Binago ko po, okay lang. Now, tatry ko pong ibahin yung sagot. Ito question. Kunwari po, ito yung tamang sagot. Yan. Ganyan na po siya. Refresh. Yan. Submit another response. Ito kunwari yung tamang sagot. Or, let's say ano pala, mali po pala sample ko. Ito pala kunwari yung tamang sagot. Yan, ito si mali, ang tamang sagot pala. Nagkamali po kayo ng marking. Ito ang tama, yung mali 1. Okay? Kapag kayo po ngayon ay sumagot dito, let's say, ito ang nakuha niya, submit. Ayan. Ayan po mangyayari. Magkakaroon po kayo ng problem pagdating po sa inyo pong filtering po nung answer po ng student. Kasi po, hindi na po match yung keyword na ginamit nyo for the correct answer. Kaya dapat po ninyong i-avoid yun. Wag na wag po kayong gagamit, bago nyo po ikabit yung sagot, dapat final na po yun. Yan. Okay po, Ma'am Steph? Okay. Sir, meron pa po tayong paano naman daw po, kasi may mga nagtatype pa rin ulit eh. Sige po. Paano naman daw po, sir, kung is there a way for us to personally message you in case we have encountered a question in the future?
Yes, pwede po. I-email ka na lang nila? You can email me directly na lang po sa pwede po silang ano rin po, chat dun sa Hobby Web Technologies, pwede rin po. Or pwede rin po nila akong email po sa email ko po na bianbasal@gmail.com. Yung pong sample po na ini-email ko, yan. Ito po. Yan. Okay po. Okay. Okay, sir, no? So, bago, sir, natin may few more questions. Bago ko lang, sir, malimutan. Yes, ma'am. Magka-class picture muna tayo, Sir Bien. Sige po. Tapos, after po nung class picture, ifa-flash ko na yung ating link para po sa ating quiz and evaluation. Okay? So, yung link po na ipapakita ko sa inyo, meron na pong instruction doon kung hanggang kailan po siya open. So, hopefully, sana ma-fill out nyo na po yon yung evaluation and quiz. Ganun din po sa mga viewers po natin sa FB page. Anyway, ipopost ko rin po ulit sa FB page later after po ng ating session. Ipopost ko po ulit kung ano po yung link. So just in case hindi po natin makuha ngayon dito, i-post ko na lang rin po ulit later sa FB page. Yung pong namang link na tinatanong ng ating mga estudyante na nandito ngayon na nag-attend din po kahapon, yung link po din sa quiz and evaluation nung webinar yesterday, we will also post it sa atin pong FB page ulit. Yan. Okay? So ngayon po, pwede pong lahat ng surname, ang lahat po ng may apelido na nag-start sa letter A hanggang sa letter M po, M as in mama, pwede pong i-on natin ang ating camera. Yung iba po, wag nyo po munang i-on, tsaka wag po muna kayo mag-message kasi lumalabas po sa aking screen. Okay po? Sir Bian, pwedeng pa-stop sharing muna nung ating ano? Yes, ma'am po. Apo. Okay, so lahat po ng letter A, ang surname, hanggang letter M, kung pwede nyo na pong open ang inyong camera, pero kung sa tingin nyo po ay okay ng inyong picture dyan sa yung ngayon na ginagamit nyo, okay lang rin po yan. Pero kung gusto nyong live kayong makikita, pwede nyo pong i-on ang inyong camera. Okay, so ready na po lahat ng letter A to letter M. Okay, so ready po, ready. 1, 2, 3, smile. Okay, sandali lang po i-check ko lang po. Kung okay ang ating picture. Okay, so next batch po. Okay, so next batch po, paki-close na po natin ang camera nung naunang batch. Yun naman pong letter N as in November hanggang letter Z. Pwede po paki-on po yung ating camera for our class picture. Si Sir Bian, nandyan lang yan eh. Okay? So, ready na po ba? Letter N as in November hanggang letter Z. Okay. So, wala po munang mag-chat-chat kasi lumalabas po dito sa sa screen po. Hindi ko po sila makuna ng picture. Mamaya na po tayo mag-chat. Okay po, salamat. Okay, ready na po. Ready po. 1, 2, 3, smile. Okay, check ko lang po ulit. Okay. Aha. Okay.
So, okay na ang ating class picture. So, let's return to some of the questions po. Okay na po, pwede nyo na pong isara ang ating mga camera po ulit. Okay. So, ngayon po, bien, okay lang kung ako muna ang mag-show ng aking screen? Yes, ma'am. Sure po. Oo. Okay. So, ngayon po, ang ipapakita ko po ngayon ay yung link po ng ating quiz and evaluation form. So, i-take note po natin, no? Tignan po natin. Yan. Kita po ba ng lahat? Kita po? Yan. Kita ba, Sir Bien? Yes, ma'am. Opo, okay po. Okay. So, this is the link for the quiz and evaluation for our webinar today, Creating Online Exams Using Google Forms. So, as the instruction says, this link will be open until Saturday, June 27, 2020 at 12 midnight. Okay? So, pag halimbawa po, nag-12:01 na po siya, close na po ang ating, hindi na po kayo pwedeng mag-access ng link ng Sunday. Okay po. So, i-take note po natin to hanggang sa Saturday lang po ng midnight. Ang pag-accomplish po ng ating quiz and evaluation form. So, those who will pass the quiz will be given the certificate of participation. Okay po. So, yan po. Anyway po, ipopost ko rin po ito sa aming FB page. So, kung pupunta po kayo doon, syempre, i-click nyo lang po yung link, tapos diretso na po kayo makakapunta sa evaluation form and quiz. Kasi ito, baka mahirapan pa kayo magsulat, baka magkamali pa kayo ng kopya. At least po doon sa FB page later, siguro po, bigyan nyo ako hanggang mga 4:30. May post ko na po itong link na to sa ating FB page. Okay po? Okay. So, any questions po? Okay, so, Sir Bien, andyan pa po ba kayo? Yes, ma'am. Opo. Opo. Sa ating po mga participants, meron pa po ba kayong question kay Sir Bien? I-stop sharing ko na po ito kasi hindi ko makita ang inyong questions. Nakikita mo ba yung questions nila, Sir Bien? Yung iba, ma'am, opo, nasa ano po, chat po. O sige. I-stop sharing ko na to. Abangan nyo na lang po yung pagpo-post ko po sa FB page. So, yung link po ng kahapon, doon ko na rin po ipopost sa FB page. Okay po. So, yan po, no? Ano pa ba ang mga question natin? Meron ko pa bang gustong sagutin sa question nila? 2 minutes. Ganito Kasi po, hindi ko makita ang inyong questions. Nakikita mo ba yung questions nila, Sir Ben? Para po sa kaalaman po ng Yung iba, lahat, ma'am, opo, nasa ano po, chat po. Marami pa po kaming susunod sige. na webinars. I-stop sharing Abangan ko nyo na po to. sa July Abangan nyo and na lang po August. yung pagpo-post ko po sa Meron pa po kaming mga batch 2 ng mga naunang webinars po namin. Yung hindi po na-cover ng FB Live, pwede po namin siyang i-share uli sa inyo by July. Ito naman pong na-share namin sa FB Live, pwede naman din po namin ulitin ulit, no? Para sa kaalaman ng lahat. Baka marami po pong gustong sumali in the future. Okay po? Sir Bien? Yes, ma'am. Oo. Pwede na siguro natin stop yung sa live coverage. Okay na po. Wala na pong Apo. question. Wala na pong question? Ayan, sige po. Opo.
Ayan. So again, thank you very much po sa mga umattend and see you tomorrow po para po doon sa Excel function and formula po para po sa tracking po ng students performance po. Yan. So wag po kayo mawawala bukas. Okay? Yan. Okay, so thank you, Sir Bien. So in behalf of the ICT, I'm Stephanie Liamansares. We would like to thank everyone for attending our webinar today. Okay, and we'll see you soon sa susunod po naming webinar. Thank you. Keep safe, everyone. Bye-bye.